rotate device back. Display in this area. Ano to? Save highlight, share, enable, mute, etc. Tapos, ano naman tong class? Start a poll. Hindi. Bakit ganito to? You are sure to want to, cancel. Kasi nga, hindi naman kasi ganyan yung live ko. Kung bakit, wala na. Hindi ko alam, hindi ko maayos yung live ko, guys. Sensya na. So, i-rotate ko raw. Nakakainis. Ayoko ng ganitong live. Yung nakatayo yung live ko. Kasi yung screen ko, ano bang gagawin ko rito? Dahil siguro sa naka-live na ba ako? Naka-start na ako ng live. Ano bang gagawin ko? Naka-live na nga. So, bubuksan ko na lang yung ads. Pero bakit kasi patayo? Nakakainis. Naging patayo siya. Hindi ko naman pinapatayo yung live ko. Hi, Migoy! Good afternoon! Anong klaseng isda yan? Hindi ko nga rin alam kung anong klaseng isda yan eh. Pero para siyang yung, alam mo yung prutas ng ng bugnay? Ayun, mas malaki siya sa bugnay. Oo. Mas malaki siya sa bugnay. Bakit ka tumawa? Hindi nga, totoo. Para siyang bugnay, pero mas malaki siya sa bugnay. Tapos ang laki niya, parang yung duhat. Kung alam mo naman yung duhat, para siyang duhat nga, oo. Tapos, pero ayan, wala siyang buto. Sandali, ina-open ko lang yung ads ko eh. Tapos, papakita ko yung buto niya. Para din siyang bugnay, oo. Maasim yung lasa niya. So, at ano kayang lasa niyan? Maasim yung lasa niya. Tamsak host, hi, Sisi Kay Sky. Thank you sa pag-tamsak. Good afternoon sa inyong lahat dyan, guys. Mega loud shoutout. Wait lang ha, may ginagawa pa kasi ako, nag-open ako ng ads ko. Duhat sarap, yes. Masarap nga yung duhat kasi lang medyo siya mapakla, di ba? Pero itong nasa harapan ko, yung nasa screen ko, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Oo, totoo, hindi ko alam pangalan niya eh. Ang lasa niya maasim. Kaya para siyang bugnay, or siguro magpinsan sila ng bugnay. Kung alam mo yun, di ba yung kulay ng bugnay, ganyan din kulay, red, black, at saka may mga white din, di ba? So, ayan, ganun din, same sila ng lasa, maasim din. Yung mga black, matamis din. Kaya lang, bakit kape ang... Hindi, hindi yan kape. Chocolate naman yan. Lagyan natin na siya sugar. Yan, chocolate coffee yan. So, display lang yan siya dyan. Gusto niya kasing jumoin, kaya nilagay ko na rin dyan yung kape. Pero nakakainis doon. Ayoko ng live na nakatayo yung cellphone ko. Gusto ko pahiga, kaya lang hindi ko na siya ma-rotate. Tapos, nung itinayo ko yung cellphone ko, nag-go live siya. Nakakaloka, no? Gusto ko pa naman nakahiga para full screen. Ayoko ng screen ko yung may block sa gilid-gilid. Kaya lang hindi ko na siya ma-rotate kung bakit hindi ko maintindihan kung bakit naging ganyan yung screen ko. Naka-rotate naman kaninong nung last na live ko StreamYard. Tapos naging ganito na siya. Hindi ko na alam kung paano ko siya ibabalik sa sa dating full screen. Ayaw. Nag-go live na siya. Hindi ko na mabago. Nakatatlong tatlong try. Tapos laging ganito yung lumalabas. So, nayaan ko na. Basta makapag-live lang ako, makapag-update. Uy, Migoy, maraming salamat ha. Maraming salamat sa pagpunta mo sa live ko. At ganoon din sa'yo, Sisi Sky. Maraming salamat sa pag-join. Ulitin mo, host, habang unti-unti pa nanonood. Anong uulitin? Ulitin ko. Sayang naman. So, continue ko na lang muna siya, Migoy. Aalamin ko kung bakit ganyan yung yung screen. Uulitin ko siya kung bakit nakaganyan siya.
So, parang ano, ito yung first time ko na mag-live na You na, can get up to ay, I get. 50% cashback. Ako, No voucher CCTV required. ako. Switch to shopping. First time ko mag-live na nakatayo. So, ano, hayaan ko na lang yan siya dyan. Ang ano ko kasi, ang isip ko kasi, ano, para update lang. Kasi wala pa akong content. So, isang linggo, pag 2 linggo ko na ngayon na wala akong content, panay short video lang yung ginagawa ko ngayon. Puro short video lang. Kasi ano, wala yung cellphone ko. Ngayon, nangihiram lang kasi ako ng cellphone eh. So, wala akong cellphone. Hindi ako makapag-edit. Yung cellphone ko kasi, nandun yung intro and outro ko. Pero may video naman ako dito sa hiniram kong cellphone. Kaya lang, hindi ako makapag-edit kasi ano yung intro tsaka yung outro ko. Tsaka yung ginagamit ko pang edit, nandoon. Kaya hindi ko hindi ako makapag-edit ngayon. So, bali sa October pa ako makakapag-upload. So, second week ng October pa ako makakapag-edit. So, ngayon tiis muna ako na mag-live. Hindi niya mag-live habang wala pa akong trabaho. So, nandito lang ako sa bahay na bakante. Tapos yun nga, kuha tayo ng isang piraso. So, ganito itsura niya. Saan na ba yung screen ko? Yung camera ko? Ayan. So, ito yung yung itsura niya, guys. Buksan natin siya. Badagta siya, masyado siyang makulay. Oo, tapos di ba? Ang ganda niya. Para siyang ang duhat, pero yung buto niya maliliit lang. Ayan ang liliit ng buto niya. Ayan yung buto niya, liliit lang. Ayan. Makatas siya, makulay siya sa kamay. Tingnan mo, makulay siya sa kamay. Madugo ang alaka. Hindi ba ako neto? Baka magpagalitan tayo ni Lolo, bawal yung dugo. Madagta siya, madagta. Tapos okay host, ang daldal mo. Hindi naman masyado, kung lang pangayon kadaldalan ko, lalo na kapag dumating yung mga kasama natin dito sa GC na ay sa ating yung YT, mga supportive friends natin, no? Mas madaldal pa ako pag nagsidatingan sila. So ngayon, konti pa lang yung viewer ko, 3 pa lang. Hello, shoutout sa 3 million na viewers kung nandiyan dyan. Thank you so much sa pag-join. Salamat sa pasilip, sa padaan nyo dyan. So guys, connect tayo guys. Meron tayong nakapin sa mga gustong mangisda. Si Sky88HK ay marami siyang banana. Sa mga gusto pong mangisda dyan guys, please connect on the top. And leave a good comment. And don't forget #KitKat. Ha? Thank you. Yun nga guys, siya madagta. Patakan yung cellphone. Ayun. So, ngayon, live muna ako ngayon. Kasi wala pa talaga ako ma-edit na Kamusta na, Migoy? Kamusta na, Migay? Bumalik ka na ba sa pagla-live mo? So, tago lang muna ulit ako, no? Hindi pa ako makapagpakita kasi medyo masakit ang ulo ko. Hindi ko nga rin maintindihan. Char. Ayan. Kailan ka ba nung last day? 10 days ago, nakapag-live. Nakapag-upload ka ng video. Healthy food. Pero alam mo, Migoy, na-miss ko magpunta sa mga video mo. Lalo yung nagmumukbang ka, di ba? Habang magluluto ka, after mo magluto, magmumukbang ka. So, ang sarap tignan na kumakain ka. Masarap kung makitang kumakain ka. Ayun. So, tapos yung live mo, mga ganun. Kahit naglalaba ka, nagla-live, di ba? So, balik live ka na ba? Nag-live ka na ba? Kailan ka last na nag-live? Tinignan no? Chinika. So, 1 hour 10 minutes yung last live mo. 2 days ago. Sige. Sensya na hindi ako naka-join sa live mo ha. Medyo nagbisi-bisihan si host. Pero eto, babalik na ako ulit sa standby sa mga live. Ayan. Migoy OTW Sukle from Sky. Ayan, maraming Sky. Maraming salamat Sky sa pagdikit mo kay Migoy. Si Migoy ay very supportive friends ko siya sa YT. So dinikitan ko siya kay Mamsi and Papsi. Ayan, video na. So, na-miss ko na magpunta sa mga live ni Mamsi and Papsi. So, ang tagal ko nang hindi nakakapunta sa mga live nila kasi nagbisi-bisihan ako. Tsaka merong mga pinagdaanan na dapat hindi tambayan. Kaya lang napatambay ng bonggang-bongga. Kaya, ayun.
naligaw ako ng mga ibang LS. So, hindi na ako nakakapunta sa live ni Ma'am Shi and Popshi. Minsan pumunta ako sa live ni Kananay tsaka ni Boss Rick. Ayun, congratulations. Shoutout nga po pala Kananay and Boss Rick. Congratulations. Nagkita na kayo, napapas. Sana all na lang ako. Nakapagkita na sila. Di ba, Migoy? Di ba? Sana all na lang. O, di ba? Yan. Ayan. Thank you po, Ma'am. Langit. Ma'am Langit talaga. Ayan. Hi, Mami Marites. Hello. Good afternoon. Mega love shoutout po at mega love shoutout din sa iyo, Mami Marites. Thank you for coming nga pala sa pagpunta mo sa aking LS. Salamat sa pagbisita at sa pasilip. Ayan. Hi, meron po tayo guys na nakapin sa mga pong gustong mangisda. Si Sky ay napakaraming banana. Pagpunta kayo sa bahay niya, automatic, meron kayo agad free banana. Sa palagay ko, 10 bananas. Ang pinamimigay niya, pag bago lang kayo sa kanyang live, please visit po guys sa aking nakapin at dikitan niya siya guys, marami yan siya banana. Hi, Oye! Kamusta, Oye? Oye, kamusta na? Kamusta na ang iyong love life? Hello, shoutout sa 7 million in my house. Hello. Good afternoon. And guys, pa-share naman kasi may video ko niya. So, hindi ko alam kung anong itatitle ko dyan sa fruit. So, hindi ko alam kung anong prutas talaga yan siya. Hindi ko alam kung anong prutas siya, pero ganito ang itsura niya. Yung para siyang ubas. Kasing laki siya ng ubas. Kasing laki rin siya ng duhat. Pero ang buto niya maliit lang, ganyan ang kaliit. Pero yung itsura niya at yung lasa niya kaparehas sa bugnay. Alam niyo yung bugnay na maasim, na kulay pink, black, white, yung mga ganun yung color niya. Masarap kagabi. Kanina yan ang title mo, pero char lang. Ano nga ba title ko? Hindi ko naalala. Hello Philippines, sumabuhay. Yun yung title ko. 10 at saka 20 free banana. Ayun guys, still strong host, char. Bakit na iba char pa? Dapat consistent ka sa answer mo. 'Di ba? Dapat still strong, 'di ba? Wala nang pa char, 'di ba? True na 'yan. Ikaw talaga, mapapasanol talaga ako sa iyo. Nakakaengget ka, ganun. Nakakaengget naman si Oye. Ganun din si Kananay, 'di ba? Migoy, 'di ba si Kananay tsaka si Boss Rick, nagkita na sila. Di mapapasaw na lang ako. Tapos sinadagdagan pa yung isa kong friends na si Oye, nagkita na rin sila, nagsama na yata sila ng kanyang lovey-dovey love na kasama din niya sa YT. 'Di ba? Malakas mo ka sana all guys. So sana all na lang talaga na meron ganun na nagsasama na sila. Si Oye, yung palalabas niya ngayon, same vloggers sila. 'Di ba? Magkasama na sila ngayon. Sana all na lang. Then Oye vlog, mega love shoutout sa iyo from Migoy. Ayan Oye, na daw po sa si Migoy. Si Migoy, Oye, very supportive ko siyang friends. Matagal ko na siyang friends. Nagjo-join ako dati sa mga live niya, pero before nawala siya. Pero ngayon bumabalik na siya sa channel niya. Kaya ngayon continue na siya sa pag-upload at nagla-live na rin siya. Ang tagal niya nga rin nawala sa YT Madalas ako na sa live niya. Tapos kahit naglalaba yan, magla-live yan si Migoy. Yan guys, sa mga gusto pa po ng banana, Migoy pala bro, salamat ha. Yan, maraming salamat din po guys sa pagdikit nyo dyan guys. Dikit-dikit po kayo, go to channel. At meron akong nakapin sa mga gusto pa pong mangisda at gusto pa mag-upgrade ang kanilang banana, na meron akong nakapin. Don't forget #KitKat guys. Ayun, tapos yun. Papasanol na lang ako, si Kananay at saka si Oye, nakita na nila ang kanilang yung destination. Ay, sana may destination na. Host, ang tanong ko kay Migoy, host, ano yun? Ano yung tanong mo kay Migoy? Sagutin mo. Ano yung sasagutin ko? Ano ba yung tanong mo, Oye? Di pa ako makapag-LS host. Bakit hindi ka pa makapag-LS, Bigoy? Hindi mo pa kaya. Pero 2 days ago nakapag-LS ka. Tiningnan ko yung bahay mo. Ano nga tanong mo nga pala, Oye?
Ha? Wag mo akong tatanungin ng pera, oye, walang-wala ako niyan. Ayan, special siya, special ka kay Migoy, watch. Hindi, ano lang kami niya ni Migoy, friends lang. Di ba, Migoy? Parang alam ko may girlfriend niyan si Migoy eh. Di ba, Migoy? Oo, parang alam ko may girlfriend yan si Migoy. Di ba, Migoy? Sinong ano nung nagla-live ako, alam ko may girlfriend yun siya. Ay, nang nagla-live ako, yung jumo-join ako sa LS niya, alam ko yun eh. Parang may ano girlfriend siya. Di ba, Migoy? Asa na ba? Isa na lang CP ko, kailangan ko dalawa. Yeah, totoo, dalawa nga kailangan na CP. Ako nga dalawa rin dalawa CP ko, kaya lang yung isa wala. Hindi ko kasama yung isang CP ko. So, nanghiram muna ako ng cellphone para makapag-live ako. Kasi nga wala pa akong, bagong na-edit, wala pa akong may upload. So, update lang ako para sa akin WH. Kaya ito, nanghiram ako ng cellphone para makapag-live. Tapos yun nga, Migoy, GF ka ba ni, ni bro? May GF ka ba, bro? Ikaw, oye ha, nirereta mo ako kay Migoy. Hindi, friends lang talaga kami yan ni Migoy. Oo. Very supportive ko siyang friend sa YT noon pa, na nagsisimula pa lang kaming mangisda, na nagsisimula pa lang kami na magpa 1K ng aming banana. Magkakasabayan kami niyan eh, di ba, Migoy? Si host, siya wag kang nang dyan, iha, wag ka nang chachar dyan. Si host, siya ba host? Ginaganon na ba dati, watcher? Anong ginaganon? Tumigil ka nga dyan, wala host. Pinaasa lang ako, sumama sa iba. Hello? Uy, wag naman kayong ganyan. O sumama siya sa iba, bakit naman ay nakichika na? Maritesa na ba to? Wow, sabi ni Oye. Sayang naman no, nakakasad kung sumama siya sa iba, no? Bakit kaya siya sumama sa iba? Hindi siya na nakapaghintay, char lang. Pero, hayaan mo yun, Migoy, baka hindi siya yung para sa'yo. Baka meron pang mas the best kesa sa kanya. Pero hindi naman ako yun, di ba, oy? Di ba, hindi naman ako yun, Ayan. Uy, guys, mga char lang tayo dito, ha? Wag natin masyadong dibdibin dahil meron pa tayong likod. O, di ba? Yan, guys, nagbababa po ng bahay alam ko meron ako nakapini si Sky. Ayan. Hi, Jane. Hello, good afternoon, Jane. Hello, Jane. Like Dan host. Maraming salamat, Jane, sa palike. At maraming salamat sa pag-join. Ayan. Mega lord shoutout, host ganda. Wow, sana all ganda. O gandang hapon po pwede pa. Di ba? Ayan, maraming salamat, Jane. Ano nga pala, guys, sa mga gusto pa pong mangisda dyan, meron akong nakapin. Baka naman, maluay kayo, guys. Patoslok sa nakapin. Ayan, sabi nila kapag nakapin na, hindi na pwede magbaba. Pero si Sky, ang sipag magbaba ng kanyang bahay. So, sana all na lang. Diba? Ako kasi, diba? Uy, Jane. Nga pala, si Jane nga pala. Si Jane. Sino? Para siya si Glenn. Glenn. Nag-regalaw shoutout. Para siya si Glenn. Si Glenn. Kaliwa yung gitara ni Glenn. Ganito din si Glenn eh. Parehas kayo, Jane. Ayan. Ay, true. Ganda mo. Talaga. Sana all maganda, di ba, Jane? Pero, hindi ko rin alam yun eh. I-research ko pa, ha, char? Ayan. Halata ilan si Migoy. Wala ka na, wala na, nabaligtad na. Ikaw, ha? Tinawanan ka tuloy ni Migoy. Ayan, guys, sa mga gusto pa pong mamangisda, nandito rin po si Jane. Ayan, Jane, maraming salamat sa pag-join mo sa akin, ha. Salamat sa pagpunta. Guys, merong upcoming premiere si Jane sa mga guys, pa-support po guys sa upcoming premiere ni Jane. Yun, hindi niya na lang binaba pero ako na mag-promote. Ayan, sandali lang, Jane. Nandito ako sa bahay mo eh. Ayan, nagtatamsak pa ako sa bahay mo. Ayan, naka-BG lang. Hehe. Ayun, maraming salamat, Mami Marita, sa pag-BG mo dyan. Hi, Uncle Joel. Mega love shoutout. Salamat sa paharang. Ayan, mega love shoutout. Tamsak lang po.
Tamsak lang phone pa. Ano to? Host work mode muna. Ayan, ingat Migoy sa pag-work mo dyan sa pag salamat din sa pagtambay ha. So tatambayan kita sa live mo. Babawian kita Migoy at kukulitin kitang bonggang-bongga. Live po yan. Hala, bakit naka-live? Sino naka-live? Sino naka-live? Wait nga lang. Sino naka-live, Jane? Bakit hindi ako nakapunta dun? Hindi ko na-check yun. Wait lang guys, checkin ko lang yung sinabi niya naka-live. Sino? Si Sky? Live yung yung upcoming mo. Okay. Papunta na ako. Live upcoming. So, ayun nga, ipipin ko. Wait lang On the way na ako sa bahay mo. Pasensya na guys, nalulutang ako kay Migoy tsaka kay Oye. Kasi ikaw naman, Oye. Host, naghahanap ka kamo ng ay naku, Oye. Hindi kasi yan hinahanap. Kusang dumarating yan. Oo. Kusang dumarating yan. Kaya hindi natin kailangan hanapin. Kasi loading kasi yung Google Map ko. Kaya hindi na ako mag-Google Map para maghanap. So, kusa na lang yan darating. Parang bagyo, kusa lang yan darating. May mga ganun Ay, kuya ha, nire-reto mo ako sa iba. Porkit may labi-dabi ka na, ganyang ha. Okay lang si host, kahit okay lang ako, kahit hindi nyo na akong hanapan. Siya ba yung ginaganon mo dati, Char? Happy both of you, Migoy and host. Uy, ka, Oyi ha? Hindi. Friends lang talaga kami niyan ni Migoy. Jane dan nakapin, dating dikit. Oo, dating dikit. Ayan, sandali. Guys, support po ng ng live ni Jane. Ayan. Kuya, Uncle Joel, kamusta? Maraming salamat sa pagpunta mo, Uncle Joel. Ayan, naliligaw na ako ng landas kasi yung bahay ni Jane, tumaas na. Pero kailangan ko mag-backprint para mapin ko yung bahay ni Jane. Wait lang, Mami. Mami Marites. Guys, nagbaba ng bahay si Mami Marites. Pa-support ko, guys. Asan na si Mami Marites ngayon nagbaba. Pero pinuntahan ko yung bahay ni Guys, pa-support ko sa bahay ni Mami Marites, replace pin. Ayun, marunong na ako mag-pin. Alam ko na rin mag-backread. Jane, sige, pupuntahan ko si Tarzan. Char. Hindi, puntahan. Meron na rin sila ni, Baby Jane. Meron na rin silang Baby Jane, Char. Tapos, ayan, maraming salamat, sa pagpunta mo sa bahay ni Tarzan. Ayan, welcome si Tarzan, busy siya. Uy, wow, sana may mga na sila, may mga Tarzan na sila. Sana napapasana na lang talaga ako. Bakit ganyan kayo? Nang-char kayo? Kayo? May problema ba tayo? Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Mami Marites, guys. Nakapin ka na, Mami Marites. Jane. Oo, guys, bakit kayo ganyan? May mga Tarzan na kayo. Si Migoy, at saka si Migoy hindi. Single daw si Migoy kasi sabi ni Migoy, niwanan daw siya Niwan daw siya. Sumama daw sa iba. Ayun. Nadagit na ng iba. Oo nga pala, si Migoy nga rin pala nagkakalapati yan si Migoy. Oo. Nag-aalaga yan siya ng kalapati. So, yung GF niya, nadagit na ng iba. Tapos, si Oye, yun, nahanap niya na yung niya. Nahanap niya na ang kanyang lovey-dovey niya. So, magkasama na sila ni Oye. Yun, sana mapapasama na lang ako kasi yan. Tapos, si Jane, meron ng Tarzan. O, diba? So, meron na silang Tarzan. O, diba? Kayo, guys. Si host kasi, hindi ako nagre-research. Loading kasi yung network ko. Oo. Tapos yung Google Map ko, nagloloko pa. Parang Wi-Fi. Yung Wi-Fi ko, hindi ko rin maintindihan. Nagloloko yung Wi-Fi ko. Parang yung char. Char. Guys, char lang tayo dito, guys. Ayun nga, guys, meron akong bagong nakapin sa mga gusto pong mangisda dyan. Please connect on the top. At wag po nating kalilimutan i-bell all, full watching, and hashtag KitKat, guys. Leave a good comment para ma-notify at mabalikan kayo at masuklian kayo ng nakapin. O, diba? O, guys, nasan na kayo? Wala na akong kausap. Uncle Joel, kamusta? Nasaan ka na? Baba ka na dyan, Uncle Joel. Ayan. Uncle Joel, ano nga ulit pangalan nito? Taag Kwanta. Sa Uncle Joel, expert to eh. Uncle Joel, nasaan ka na ba? Ibaan mo pa, Taag Kwanta sungaran to.
Bakit tumawa ka, Oye? Diyan, ano yan? Jane Dan na andun, si Tarzan sa Achar. Jane Dan na raw sa'yo si Oye. Jane, ano si Oye? Very supportive yan. Dan sa nakapin. Maraming salamat, Jane, sa pagdikit sa nakapin. Ayan, ano si Oye, very supportive. Kaya lang, nadagit na rin yan siya. Kumakanta yan si Oye. Oo. Sana nga may golden voice. Nung nasa live ako niya ni Oye, chino-char-char ko lang yan siya. Tapos ngayon, meron na siyang lovey-dovey. O, di ba? Sana all. Sana all na lang. Oh, yeah. Tapos si Jane meron ng Tarzan. O, di ba? Si host na lang. Pero hindi naghahanap si host. Pasensya na. Okay naman si host. Kaya ito patawa-tawa lang. Balang araw yung ano ko, yung Google Map ko, magiging okay din yan. Magkikita din yan sila, di ba? Parang ano lang, parang honeybee, ganun lang. Parang mga me and the, mga ganun. Uy, char lang guys. Char lang. Natatawa ako sa sarili ko. Parang syunga-syunga lang ako, no? Thank you, Oye. Balikan kita. Bakas para di malagas. Oo, yun nga eh, di ba? Uy, alam niyo ba guys, hindi naman ako nangingisda, pero yung bahay ko nalalagas. Nakakaloka, no? Wala naman akong ginagawa. Hindi ako nakipagdigita nito mga huling araw kasi meron akong pinagdaanan. Oo, yung pinagdaanan ko, traffic. Kaya yun, na-standby tayo sa traffic. Tapos hindi ako nakapangis dahil hindi ako join sa mga ibang live. Pero yung banana ko nalagas. Si Lolo kasi masyadong diet. Hindi raw siya makatulog kaya yung banana ko nilagas niya ng bonggang-bongga. Kaya eto, balik ako sa live at mangingisda ako ng walang tubig. Mangingisda ako ng banana, o, 'di ba? Oh, yeah, nito tumatawa si Jane. Baka magalit si Tarzan niya. Ayan, kahit sa Pag-ibig host, nalalagas din. Oo, totoo yan, pero hanggat mahal mo, di yan malalagas mo. Bakit lagi ka may pa-char? Dapat consistent ka sa sinasabi mo, huwag ka nang pa-char-char, di ba? Kung love mo siya, tanggalin mo na yung char. Kasi baka sabihin niya kasi yung love mo, baka yung love mo, char lang din, di ba? Dapat wala nang pa-char-char, true na yan, di ba? Kaya tanggalin mo na yung char. Di ba? Pag sinabihan mo yung jowa mo o yung girlfriend mo, for example, yung jowa mo, di ba? Sasabihin mo, I love you, sabay, char. O di, parang parang scam, di ba? O, di ba? Kaya dapat tatanggalin mo na yung char. Hindi ka na magcha-char. O, yeah, join kuya mamaya sa live ko. Baka mahanap nyo lang yung, lasting relationship nyo sa live ko. Oh, wow. Sana nga. Oo, sana nga. Di ba guys, tama naman yun guys. Tatanggalin niya na yung char niya. So, di ba? Halimbawa, sabihin niya na, I love you, lovey-dovey, di ba? Sabay, char. O, di ba? Nakaka-scam yun. Ano ba talaga? Love mo ba o char lang? Di ba? Dapat seryoso. Walang pa char-char. Ayan, Ate Jane, mega love shoutout from Uncle Joel. Yung iba kasi, love ng love. Lolokohin din. Lolokohin din mamaya pala, mas okay na yung may charm, maiba naman, di ba? Unique. Unique ba yan? Pagka ganon, hindi ko alam. Kailan pa? Bakit hindi ako na-info na unique pala yun na may pa-char-char? Hello, May! Good PM. Good PM din sa'yo, May Cruz vlog. Mega love shoutout everyone. Ayan. Hi, gwapong Oragon official. Thumbs up. Hi, gwapong Oragon. Kamusta ka na? Bakit nakahubad ka? Sino naghubad sa'yo? Bawal nakahubad. Wait lang, hindi kita mahuli. Moderator. Ayan, huli rin kita. Ayan, gwapong Oragon. Meron ka ng jacket. Pasukat from Lazada. Ayan, oh yeah. Mega love shoutout sa'yo from Uncle Joel. Ingat po. Ingay mo, host. Talagang ingay ko. Hindi naman masyado. Kulang pa nga yan eh. Ayan, hello host. Maayong hapon. Hi, maayong hapon din sa iyo, May. Wow. Madudugo ang utak ko dito. Maayong buntag pag umaga. Maayong hapon din sa iyo, May.
Ayan, maraming salamat sa pag-join. Ayan, na-notify kita ulit. O, di ba naka-bell all naman ako sa'yo. Tapos punta ako sa live mo. Uy, guys, meron akong nakapin, guys, sa mga gusto po pong mangisda dyan. Hi, Sir Oding! Kamusta? Tagal mo nawala. Tagal mo hindi nag-join sa LS ko. Sir Oding, mega long shoutout. Guys, meron akong nakapin. O, si Jane nga pala. Jane, pababa po ng bahay, please. Thank you. Ayan, tapos hanapin ko yung bahay ni Jane. Wait lang. Jane, pababa ng bahay mo para mapin ko. Oo. Tapos na si Mami Marites. Guys, dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Kung dan, wag lang basta guys, dan sa nakapin ha. Mag-iwan kayo ng good comment at bell on nyo guys. Tapos full watching nyo na rin para iwas lagas. Ha? Maluoy kayo guys sa nakapin. Ayan, baba ng bahay si Mami Marites guys. Sa mga gusto pong dikita si gusto pong mangisda si Mami Marites guys, marami pong banana. Pag pumunta kayo sa live niya, meron kayo agad 10 banana kasi nung time na nag-join ako sa niya sa live niya. Marami siyang pinamimigay na banana. Oo, 'yun. Tingnan mo yung dahon kumakaway. Ay, Uncle Joel. Ano pa to? Joel bro, mega love shout out from Oya Dan Pin at sa kanyang upcoming niya. Ayan, maraming salamat Uncle Joel. Tapos mega love shout out all po dyan from Sir Uding. Ayan, nagbaba po ng bahay si May. Guys, sa mga pa-support po guys sa binabang bahay ni May. Ayan, maraming salamat sa pa-clap mo dyan, Sir Uding. Nalate na ako ng basa. Ito, gwapo, mega love shoutout sa'yo from Sir Joel, Uncle Joel. Ayan, gwapong Oragon. May set na jowa ko yan. Oh, wow, may jowa na naman kayo. Bakit lahat ng nasa LS ko may mga jowa na? Grabe kayo kay host, inaano ko ba kayo? Sabi ganun Ayan, jowa ko na hindi din bumababa. Hinubad niya ako. Wow, hinubarang ka niya. Kailan pa kagabi? Kaya ayan, nahubarang ka rito. Sir Uding, mega long shoutout sa'yo from Sir Joel, Uncle Joel. Oye, pwede ka ba mag-live? Kasi sa live ko kasi dumating sir, ni-invite ka ni Jane na join ka daw sa live niya, kaya lang si baby Jane niya, kailangan si Oye kasi meron siyang baby Jane na sana naman ay maging approve sa baby Jane ni Oye. Oye, baka naman pwede kang mag-guest sa live ni Jane. Mega long shoutout po sa mga bagong pasok from Jane. Ayan, Jane, kailangan ba live mo? Puntahan kita, pero char lang. Kailan ba yung live mo? Ayun, kanina ko pa hinihintay yung bahay ni Jane. Ayan. Guys, sa mga gusto pong mangisda at gusto pong mag-join at malibang, punta lamang kayo sa bahay ni Jane. Ayan. Meron akong nakapin guys. Please support po at patamsak sa nakapin. Upcoming live po yan. Hi KTV Vlog. Hey KTV Mix Vlog. Mega love shoutout. Good afternoon, Sisi Kuy. Thank you sa pagpunta mo. Ayan, Mami Marites, dating dikita po sa'yo from Sir Uding. Ay, KTV Mix Vlog, maraming banana si Sir Uding at ganun yung nakapin. Sa mga gusto po pa pong mangisda, maraming banana si Sir Uding at yung nakapin. Ayan, mga nagpe-play din niya ng mga videos nila. Hello, Jerry Martinez. Hello, good afternoon, Jerry. Ay, Project, kamusta? Nag-play na pala ako sa'yo. Yun nga lang, hindi ko pa nasa-send yung resibo sa'yo, project. Pero nag-play na ako sa'yo. Ang na-play ko na nga 38 video mo. Kaya lang hindi ko pa na siya nasa-send yung resibo sa'yo. Ayun. Inday Kim, mega love shoutout sa'yo from project. Ayan to, JDG, mega love shoutout sa'yo from project. Ayan, Sir Project 99, mega love shoutout sa'yo from KTV Mix Vlog. Ay, hi, ano ba to? Ding, maraming salamat sa pagpunta mo. Ang tagal ko na rin hindi nakapag-LS at nakapag-join sa sa live mo, Ding. Pasensya ka na, medyo naging busy talaga ako. Maraming salamat, Ding, sa pagpunta mo sa pag-support. Thank you so much. Ayan, hindi ko nga rin natatagpuan pa si Sir DJ kung kailan siya nakapag-live. Parang last upload niya, yung nakita ko, parang 2 weeks pa yon. So, tagal ko na rin hindi nakapag-join sa live ni Sir DJ Murphy. Ayan. Dating dikit tapos at Bakas Pine po host. Ano yan? Dan dikit po, Bakas
Pin po host. Yun. Okay, sige. Maraming salamat Sir Uding sa pagdikit mo sa nakapin. Ayan, mabait yung nakapin guys. Nag-aanihan siya, nagpe-play at saka nag-aayuda. At makukulit yung mga kasama niya sa kanya mga LS. Ayan. Jerry, maraming salamat tusok. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Jerry. Project. Kanina tong pinapromote mo, Project. Oo. Dan ako, Project. Uy, Project, ang bilis lumaki ng bahay mo. Anong ginawa mo? Ang bilis, ha? Nakaka-amaze. Ang sipag mo siguro mangisda. Bell-all ako sa'yo, Project. Naka-bell-all din ako sa'yo, Sisikoy, yung live mo. May upcoming live ka ba, Jane? Wala naman. Wala kang upcoming live, Jane. Hindi, si May pala yun. Naliligaw ako ng naliligaw ako ng landas. Ayan. Uncle Joel, meron ako ditong yung nasa screen ko. Aturok. Uncle Joel, hindi ko alam kung anong pangalan nito. So, familiar ka, di ba? Kung ano yan. Para siyang bugnay. Mas malaki siya sa bugnay, Uncle Joel, kaya lang hindi ko alam yung pangalan niya. So, magkakaroon ako ng content na ganyan. Kaya lang hindi ko alam kung anong pangalan nito. Uncle Joel, tingnan mo yung niya. Yung texture niya, yung itsura niya. Tingnan mo, ang siya, para siyang bugnay maasim. Maasim siya. Tapos maliliit yung mga buto niya. Tapos makulay yung katas niya, masyadong makulay. Para din siyang duhat, yung laki niya. Pero yung lasa niya kapare sa bugnay. Ano bang pangalan niyan, Uncle Joel? Uncle Joel, anong pangalan niyan? Kasi magkakaroon ako ng content na ganyan. Ayan, host, dyan ka na muna ha. At magluluto muna, magpapakain ng mga anak mo. Sana all. Sige, salamat Oye ha. Maraming salamat. So, eat well. Oo, sana all dumami pa yung mga anak. Ayan. Galing no? Tunin mga anak na agad. Maraming salamat, Oye. Ingat and God bless you sa'yo, Oye. Thank you for joining. Ayan, ano yan, Tia? Hindi ko nga rin alam, Uncle. Hindi ko nga alam talaga pangalan niya. Kaya tinatanong kita kasi mas matagal ka din dito sa Pangasinan. So, natanong kita kung sa palagay mo, anong pangalan niya? Ako kasi hindi ka talaga alam kung anong pangalan niya. Upcoming. Okay yan guys. Nagbaba ng upcoming live si Jane. Alam ko na, Jane, nakapin ka na sa akin. Nakapin ka na upcoming live. Ayan, BG lang host. Thank you po. Ayun, maraming salamat Project sa pa-BG mo dyan. Sorry host, di kita marinig. Nakamute po ako. Hindi mo ako marinig. Okay. Ingat. Kasi ang ingay ko, di ba, Project, ang ingay ko. Ayan, nagbaba po ng upcoming Bignay. Bignay yan, sisi sa Tagalog. Alam ko yung Bignay. Pag tinagalog kasi yung Bignay, bugnay siya, oo. Excuse me. Pero mas malaki to. Ang laki niya kasi kapareha sa duhat. Yung Bignay kasi 'di ba maliliit 'yon? Maliliit lang 'yun eh. Oo, pero eto malalaki siya. Alam mo yung hugis ng duhat or hugis ng ubas, kung gaano kalaki yung ubas, ganun siya kalaki. Pero ang lasa niya, lasang Bignay. Nakamute ako. Okay lang, sige, nakamute ka. Kaya, Project, maraming salamat sa pa-BG mo dyan. Excuse me. Ano yung nakamit mo na? Nakamit ko na. Ano yung nakamit mo na? Sana all nakamit niya na, di ba? Ayan, Bignay. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan eh. Hindi siya Bignay kasi malaki siya sa Bignay. Yung Bignay kasi super liit eh. Pero ito na malaki siya. Parang yung laki niya kasing laki ng ubas. O kaya yung duhat, ganun. Tapos ang buto niya maliliit lang. Yun ayan lang siya. Wala siyang buto na ito lang. Kaya hindi ko alam kung anong pangalan niya. Kasi magkakaroon ako ng caption na nag-harvest ako niyan. Moni na po ako. Salamat sa paghulog sa akin, sa pagtulong. Wow, talaga, congratulations. Moni ka na. Kailan ka pa na, Moni, Project? Kailan ka pa na, Moni, Project? Ang galing, ang bilis. Uy, Project, congratulations, ha?
Masaya ako na ano na Monica na congratulations project. Oh, nakakataba ng puso mo ni na si project. Wow, you are certified vlogger ka na project. Congratulations. Ayan, ano, pwedeng Oo, pwede nga siya pansigang. Kaya lang Uncle Joey, hindi ko alam kung ano pangalan niya. Meron kasi akong binidyo ko kasi siya yung pag-harvest. Hindi ko alam kung anong ita-title ko. Kaya tinatanong kita ngayon kung anong pangalan niyan. Oo, ngayong araw pa lang host. Ngayon araw pa lang pero bakit binababa mo yung bahay mo? Ngayong araw ka pa lang na-monetize. So, okay. Pwede mo na pala siyang ibaba kasi ngayong araw ka lang na-monetize. Mag-live ka na para makuha mo yung pin mo, yung $10 pin mo. Umpisa mo nang mag-live kasi para sa mo yung pin. Oo. Kung ngayon ka pa lang na monetize, ngayong araw na to monetize ka, no? So, mag-start ka na mag-live. Habaan mo yung live mo para may magpalipad sa'yo. Oo, para sa pin mo. Yung mga, loyal mong friends, magpapalipad sa'yo. GCash para sa pin mo yun. Project. Ayan. Ayan si May. May, maraming salamat sa pakaway-kaway. Guys, meron tayong nakapin guys. Maluay kayo sa nakapin and patuslok, patamslok sa nakapin. Teka lang, go to channel. Guys, patusok po. At si Jane, alam ko, si May, alam ko kulang to ng WH. Tama ba ako, May? Pero ang dami niya ng upload. Kulang si May ng WH, guys. Tama ba ako, May? May. So, tapos ko na, congratulations nga pala project. So, tapos na ako mag-play. So, hindi na ako ulit mag-play sa'yo kasi tinatapos kong i-play yung video mo eh. Dahil sabi mong monetize ka na. I-stop na ako sa'yo mag-play. Kasi para ma-play ko naman yung iba. Tama ba ako? Tama ba ako? Project? Kasi 'di ba sabi mo monetize ka na ngayong araw na to. Hindi pa tinatapos ko yung yung video mo na i-play yon. Dahil sa monetize ka na, di mag-stop muna ako ng pag-play sa'yo para ma-play ko naman yung iba para sila ma-monetize din sila. Kagaya ni KTV. Si KTV yung gusto kong yung gusto ko naman siya ma-monetize. So magko-continue ako na mag-play kay KTV. Ayan, ang tawag sa amin yan Tia Kit Bulani. Talaga, i-screenshot ko nga yan. Bulani. Sige. Sure ka, Uncle Joel, ha? Bulani talaga, Uncle Joel, ha? Ayaw nga pala. Bulani, screenshot ko siya. Screenshot. Para hindi ko makalimutan. Ayan. Kasi nag-harvest ako niyan. Hindi ko alam content ko pero hindi ko pa naman siya na-edit kasi wala yung cellphone ko, replacement. Wala yung cellphone ko kaya hindi ako makapag-edit. Nandun kasi yung intro ko, tsaka yung outro ko, tsaka yung background music ko dun sa cellphone ko. Pero ko na siya, nalinis ko na. Na lang, audio na lang kulang nun, intro, outro, tsaka yung background music. So yun, thank you Uncle Joel sa Bulani. So Bulani talaga yung pangalan niya. Okay, thank you so much Uncle Joel sa pagsabi sa akin kung anong pangalan ng prutas na yun. Kasi alam mo, ang tagal ko nang iniisip kung anong pangalan niyan at nagtanong na rin ako kung anong pangalan niyan. Kaya nung nandito ka sa live ko, sa'yo ko na lang tinanong. Ayan, parang bugnay. Oo, para siyang bugnay. Oo, talaga, totoo. Yung lasa din niya parang bugnay. Pero yung laki niya, kasi di ba yung bugnay maliliit yon, ang liliit niya. Tapos yung buto niya kaparehas din sa bugnay. Ito, yung buto nito, ay nahulog. Yung buto nito kaparehas din sa bugnay. Ito, ayan, yung buto niya kaparehas din sa bugnay. Ayan yung buto niya. Maliit lang. Marami siya. Siguro mga 3 piraso buto niya o 4, mga ganun.
pareha siya kasabugnay. Pero yung laki niya, kapares ng size ng ubas o kaya ng duhat. Ganun yung laki niya. Yung lasa, matamis din siya kapag yung kulay black, matamis siya. Yung kulay pink, maasim. So, pwede siya gamitin pang sigang. Oo, pang sigang. Tapos yung sinigang mo ko, ang color niya is kulay pink. Makatas siya. Very colorful yung katas niya. Oo. Kung gagawin mo siyang juice, makulay siya. Oo. Maganda, sabi nila mainam daw yun sa diabetes. Kaya naman, kumuha ako niyan. Tapos, binidyo ko yung pag-harvest. Oo, binidyo ko yung pag-harvest niya. Yun nga lang, iniisip ko talaga yung pangalan ko, anong itatitle ko dyan, yung title niya nga, pangalan niya nga. So, yun. Dahil sa binigay mong Bulani, yan, i-research ko pa siya sa, i-research ko sa YouTube, i-google ko pa siya. Ngayon lang ako nakakita niyan. Oo, ako rin. First time ko lang din na makakita niyan. Kaya nung sabi ng anak ko, mama, meron dong kulay pink na prutas para siyang bignay or bugnay. Ang lalaki, sabi niya. Yung tinikman ko, masarap siya. Tapos sabi niya ganun, tinikman ko, masarap, sabi niya. Tapos ayun, lagi naming nadadaanan. Namitas kami ngayon. Pinatikim niya nga sa akin, yung unang kagat ko ang asim. Hindi niya ako ininpo na maasim. Hindi ako expert kumain ng maasim. Kumbaga, hindi ako, parang takot ako kumain ng maasim. Hindi ako mahilig kumain ng maasim, yun. Tapos, na-surprise ako nung kinagat ko, maasim pala. Pero yung kulay itim, masarap. Masarap yung kulay itim. Tapos yun nga, dahil sa palagi namin siyang nadadaanan, pwede pa-views lang Sisikoy, shirt lang. Oo, pagkatapos ni Sir Uding, ipipin ko yan Sisikoy KTV ha, kakapin ko lang kay Sir Uding, oo. O nga pala guys, meron akong bagong nakapin sa mga gusto pong mangisda dyan. Maraming isda si Sir Uding. Napakasipag niyan. Habang nagtitinda siya, nagka-live. Nagla-live si Sir Uding habang nagtitinda ng banana cube, palamig, oo. At sa mga gusto pong bumili, madali lang pong makita si Sir Uding. Ayan. Meron din siyang reels. Pa-support na lamang po sa reels ni Sir Uding. Ayan. Tapos, ayun nga, ngayon lang ako nakakita niyan. So, na-amaze ako kasi ang lalaki niya, mas malaki siya sa bignay or bugnay. Tapos, ang liliit na mga buto niya, makata siya. Masarap siya pang sinigang. Kasi dito nasa Pangasinan ako guys. Oo. Itong prutas na yan, ewan ko lang kung saan din siya makikita. Pero dito ko lang yan nakita sa Pangasinan na may ganyan pala. Oo, may ganyan pala. Sa marami akong hindi alam kasi Manila girl, no? Sa Manila kasi walang ganyan eh. So dito sa Pangasinan, dito ko lang na-explore yung mga prutas na hindi ko alam na wala sa Manila. Ayan. KTV mega mix done new subscribe. Ayan, KCC KTV dan na daw sa iyo si Jane. KTV, dikita mo yan si Jane. Pero sa 4TV at marami niyang banana. Nagla-live yan siya, CC ko KTV. Nagla-live yan siya, tsaka nagpe-play. Oo. Asa na ba si Project? So mag-stop na ako KTV monetize na si Project. Di ba ang bilis na parang kailan lang. Ang tuloy niya ma-monetize. Ang sipag niya rin kasi mag-live. At saka ang haba-haba ng live niya. Pagkatapos, lagi yan, basta parang araw-araw siya nagla-live. Kaya ang bilis ng WH niya. Oo. Tapos ayun, marami rin mga friends niya na nagpe-play sa kanya. Tapos ayun, stop na ako sa pagpe-play sa kanya kasi monetize na siya. Ayan, di ba? Masaya sa pakiramdam na yung friends mo monetize na, di ba? Ayan, so ikaw naman yung tutulungan namin na umangat yung WH. Ayun. So, sana mapataas namin pa ng WH mo. Tapos yun, continue ka lang sa pagla-live para umangat yung WH mo. Ayan guys, padikit po sa nakapin para ma-next ko na si Jane, si KTV. Ayan, bakit ayan. Guys, sa mga gusto pong mangisda, si Sir Uding po guys, marami yan siyang banana. Maraming banana yan at nag-aayuda talaga yan ng bonggang-bongga. At very supportive yan. Oo, ayan.
Andito ako sa bahay mo, Sir Uding. Ayan, nagtamsak na ako. At nag-iwan pa ng bakas ng bonggang-bongga. Alam mo, Sir Uding, ang ganda ng bagong cam mo. Mapapasana all na lang ako. Oo. Meron kang bagong cam. Ang ganda-ganda nun. Ang kulit. Gusto ko rin ng ganon. gusto ko rin ng ganon. Pagsikapan mo, host. Host, charge muna ako. Lobat na. Ayoko ng rabbit. Anong gagawin ko dyan sa rabbit? Okay, sige KTV. Thank you, Sisi Kuy. Maraming salamat sa pag-join mo. KTV. Done connected Jane from KTV. Ayan, Sisi Kuy. Maraming salamat sa pag-connect mo kay Jane. Di ka magsisisi pag dinikita mo yan siya kasi talaga namang nangingisda at nag-aayuda yan si Sisi Kuy Jane. Oo. Makulit yan siya pag nag-LS. Oo. Masaya yung LS niya, hindi kagaya ko kasi sa LS ko kasi hindi ako kumakanta. Magyayaw-yaw lang ako kasi yun lang ang meron ako. Kasi pag kumanta ako baka magsitakbuhan yung mga viewers ko ba. Ayan. Sir Uding, ang ganda ng ano mo. Ang ganda ng cam mo. Mapapasanol na nga lang ako eh. GoPro. Ano yung GoPro? Hero 5 Lux po yun. 7K po yun. Mura na. Mahal naman Pro 25 po. Oo nga, ako pag-iipunan ko pa yung camera yun. So, pag may ganun kang camera, di ba kailangan mo rin ng laptop, Sir Uding? Ako kasi ang gamit ko puro cellphone lang eh. Tapos nag-iisa lang tong cellphone ko. Nanghirap pa ako ng cellphone para makapag-live ako. Kasi di ba kapag nagla-live, kailangan dalawang cellphone yung gagamitin. Yung iba pa nga, tatlo eh, kasi may background music sila eh. Ako, dalawa lang. Kasi, tapos hiniram ko pa yung isang cellphone para makapag-live lang. Pero sa'yo, Sir Uding, parang kompleto ka na eh, no? Kompleto ka na kasi ang ganda ng camera mo. Ayan, gusto sa battery po. Gasto sa battery, bakit? Dan KTV Mix Vlog from Uncle Joel. Uncle Joel, maraming salamat ha sa pag-support. Uncle Uding, Sir Uding, sumeldo ka na ba kay YT? Kasi hindi pa ako nakakasweldo. Sa tulog pa lang ako ng ulan na sweldo. Hindi pa kasi buo yung yung 100 threshold ko. Ang tagal! Ayan, si Project, guys! Congratulations, Project! Wait lang, pin kita pero sunod ko naman si KTV. Ayan, nakapin na si KTV. So first time ko ipin si KTV. Ayan, next kita, Project. Congratulations nga pala, Project, ha. So hindi ko natatapusin yung piniplay ko sa'yo, Project. Sabi mo kasi monetize ka na. So ibang friends ko naman yung ipi-play ko para mag-upgrade naman ng kanilang WH. O, diba? Congratulations ulit sa'yo, KTV, Project. Nakakatuwa na monetize ka na. Ayan. Na-dismonetize ka? Wala kang ID na, yung verification. Oo. Ay, ganon. Ako kasi, mabuti naman, okay naman yung channel ko kahit hindi pa ako kahit hindi pa ako nasweldo. Marami akong friends sa YT na nadi-demonetize. Pero ngayon, yun nga, mini-maintain ko yung WH ko tsaka yung views ko. Oo. Tapos, so dapat, asikasuhin mo yun, Sir Uding. Parang i-verify mo yun, di ba? Verify mo muna. Parang yun di ba, Sir Uding? Verify, tapos, thank you, Inday Kim. Maraming salamat. From Jerry, from Project. Ayan. Nasaan si Inday Kim? Ayan, tapos, alam ko yun, i-screen mo yung ID. Ay, pero kaya naman po yun, host. ID lang po yun. Oo, mo na yung ID mo. Bakit wala ka bang ID? Kahit anong ID, PhilHealth, mga ganun, national ID. Hi, I'm just cooking YT. Hello, good afternoon. Thank you for coming. Thank you sa pakaway-kaway mo dyan at sa maraming emoji mo. Thank you so much. Anong ID ba kailangan? Basta valid ID. Basta valid ID, national ID,
national ID, tapos voters ID, kung meron kang driver's license, pwede yun. Basta ID na alam mong valid. So, kailangan yun i-verify kasi, bine-verify mo na yung channel. So, tapos, pag mag-apply ka rin ng Google AdSense mo, kailangan mo pa rin ng ID. Oo, ipipresent mo talaga yung ID. At hindi lang yon, kailangan mo rin ng BIR. BIR, oo. Kailangan mo ng BIR, tsaka, yung yun na rin, yung, bank account para sa, sa sweldo mo. Kasi sa bangko yun, i-send yung sweldo mo. Ayan, wala akong ID ganun po, host. Tin ID pa lang sa akin eh. Oo, Tin ID? Parang alam ko pwede yun Tin ID? Pwede yun. Kasi valid yun eh, di ba? Kukuha ka ng TIN number. Tapos may ID ka, so pwede yun. Di ba? Wow, para sa money po yan. Oo, sana all na lang. Bakit Jess, hindi ka pa ba money? Tingnan ko nga channel mo. Kulang ka pa ng WH Jess. WH pa kulang mo. Ilan na WH mo? Jess? Just Cooking Whitey, ilan na WH mo? Nagpe-play naman ako pero hindi ganun kabilis paangatin yung WH, no? Ay, nasa 2K na yun. Wow, mabilis. Congratulations, nasa 2K na pala WH mo eh. Okay. Sige, magpe-play ako. Oo. Tapos, 3 beses po ako nag-LS ma'am. Wow, ang galing, sipag mo naman. Ako nga, dati nang hindi pa ako monetize, nagla-live ako araw-araw, every morning nagla-live ako araw-araw. Oo, yan, ganun nga. Araw-araw ako nagla-live noon. Tapos iba pa rin yung yung mga friends ko sa YT na piniplay ako, tsaka yung si Sir DJ Mervy, piniplay niya ako. Everyday niya ako piniplay. Magsisend siya sa 100, 160, 180 na WH60, WH, binibigay niya sa akin. Tapos jumo-join siya ng mga pa-games, mananalo siya ng WH, ibinibigay niya sa akin. Oo, ganon ka, si Sir DJ Mervy. Ayan, basta napuntahan ko po ng mga pumapasok live ko, naglilibre naman po ako. Ayan. Oo, ganyan naman talaga kailangan. Live lang ng live. Oo, live ng live. Tapos mas mahaba yung live, mas maganda. Oo. Nagla-live po ako. Oo, maganda nga yun na nagla-live ka. Tapos sino ba to? Si Project, bagong monetize siya. Lagi yan nagla-live. Ang sipag niya mag-live. Oo, nagla-live po yan. Hehe. Oo. Nagla-live nga. Kaya kailangan sipagan sa pagla-live para sa WH. Ayan nga pala, Project, no? So, kailangan mong na-verify mo na ba yung channel mo? So, kailangan mo dun ng ID. Kailangan mo rin ng TIN number. Kailangan mo din ng bank account. Para sa mo. Tapos, mag-apply. Kailangan mo na rin mag-live, Project, kasi para mabuo mo yung PIN. Oo, para mabuo mo yung PIN mo. Wow, congratulations po. Oo nga, congratulations kay Project. New monetize siya. This day siya na monetize, sabi niya. Kanina lang siya na monetize. Ngayong araw na to. O, di ba? Congratulations, Project. So, ngayon, umpisahan mo na, Project, mag-live. Oo, umpisahan mo mag-live para yung mga, yung mga friends mo, magpalipad sa'yo para mabuo mo yung $10 PIN. Yung $10 na yun, para yun sa PIN mo. Pag nabuo mo na yung PIN mo, mag-apply ka na ng Google AdSense. O, di ba? Pero bago yun, dapat naka-prepare ka na ng ID mo. ID, TIN number. O, kasi hihingiin yun sa'yo eh. Thanks, KitKat. Maraming salamat din sa iyo, Project. Nakakatawa, sa maliit na bagay, ma-appreciate nila yung mga ginawa mo. Iba sa pakiramdam na makatulong ka sa kapwa mo, di ba? Nakakatuwa. Ayan. Pag na-money ka na ata, ma'am, dapat lagi po nag-upload, ma'am. Tama po ba? Oo, yes. Kapag pag-monetize ka na, lagi ka mag-upload. Sabi kasi nila,
pag monetize ka na, so hindi mo na kailangan laging magla-live, hindi mo na pwede ka rin kung nakasanayan mo mag-live ng mag-live araw-araw, pwede rin naman as long as na hindi ka busy, pwede 'yon. Tapos ang pag-upload, sa isang linggo pwede mag-upload ka ng dalawa, or as long as na may video ka, pwede mo 'yun i-upload eh. O, upload ka lang ng upload. Tapos short video. Oo, short video. Tapos dahil wala ka ng ano yun dun eh, wala ka ng pupunin na WH dun eh, dahil napuno mo na yung WH mo, di ba? So ano ka na lang, continue ka sa pag-upload. Tapos pero kailangan mo pa rin mag-live kasi meron kang analytics sa YouTube Studio. Magkakaroon ka, 'di ba, may YouTube Studio ka. Doon mo makikita pag monetize ka na, magbabago yung YouTube Studio mo eh. Makikita mo na doon yung ano mo eh, yung revenue mo. Okay po, host. Okay po, salamat. Ayun, mas dapat po mag-upload kaysa mag-live. Opo, gets ko po. Pero kung gusto mo rin naman mag-live, kasi alam mo sa pagla-live, nandoon yung ads. Kasi yung mga viewers mo, labas-pasok yan sila. Hi, Aliwas! Kamusta, Aliwas? Mega love shoutout. Kamusta, Dan? Madam, magandang umaga. Bakit magandang umaga? Nasaan ka ba, Aliwas Hunter? Sino ba to? Saan nga ba? Bakit umaga sa'yo, Aliwas Hunter? Ikaw ha, sinasurprise mo ako. Kamusta na? 10 days ago. Kamusta na, Aliwas? Hindi ka bumababa sa messenger. Tampo ka ba? Kamusta na, Aliwas? Ayan, maraming salamat, Aliwas, sa pag-join. Kamusta? Like that, madam, magandang umaga. Umaga pa lang sa'yo, mukhang kagigising mo lang yata. Sana December talaga mo na rin ako. Oo, i-push natin yan. Dating dikit po sa nakapin. Salamat, salamat, Sir Uding. Ayan, ay, Sir Uding, padikit naman ako kay TV Mix Vlog. New friends ko siya. Tapos, baby pa lang bahay niya at baby pa yung WH niya, guys. Pa-support po kay KTV Mix Vlog. Na lang backread yan. Thank you. Ayan. Tapos yun nga, project, mag-live ka ha, para magpalipad yung mga friends mo para sa pin mo. Ayan, nandiyan dyan si KTV. Sir Uding, padikit ako kay KTV, dinikitan ka na niya. Dinikitan ka ni KTV. Sir Uding, new friends ko sa YT, si KTV Mix Vlog. Baby pa lang yung bahay niya at ganun ang kanyang WH. Ayan. Na-reach po ba ma'am yung 4K? Matik po ba na ma-RCV ka ng email. Makaka-receive ka ng email. Ganito yan. Pag nabuo mo yung yung WH mo, automatic. Doon sa punta ka doon sa analytic mo. Oo. Nasa US po ako. Nasa US ka talaga. Ikaw talaga, Aliwas. Tapos ganito kasi yan. Pag nabuo mo yung yung WH mo, pag pinuntahan mo, 'di ba may tinitingnan ka doon kung ilan na yung WH mo, makikita mo yun doon eh. Tapos may bar yun doon na line, may bar na line. Pag napuno mo yun sa ibaba noon, sabi niya, applyan mo na daw. Apply ka na daw for monetize. Sabi niya, di apply, magpi-fill up ka doon. Fill upan mo yun. Wow, sana lang. Oo, tapos mag-iingat ka sa pag-fill up ng monetization mo. 'Di ba? Nabuo mo na yung WH mo. Titingnan mo yung bar mo doon ng analytic mo. Makikita mo yun eh. Sa ibaba ng analytic mo doon, sabi niya sa'yo, apply ka na daw ng monetization mo. Pag nag-fill up ka doon, Dam Jazz from Uncle Joel. Pag na-fill upan mo yon, mag-iingat ka sa pag-fill up mo. Huwag kang magkakamali. Para hindi ka magkamali, manood ka ng tutorial kung paano mag-apply ng monetize. Manood ka ng paulit-ulit noon para hindi ka magkakamali. Oo. Tapos, i-review pala ni YouTube yung channel mo. I-review niya ng 3 days. Kasi nung ako nag-apply ng monetization ko, 3 days ako ni-review ni Lolo. So, yung mga mga CPR mo, i-mute mo yon before ka mag-apply ng ng monetize mo. I-mute mo yun siya. Pag na-mute mo lahat ng mga CPR mo, huwag kang mag-delete. Kasi kapag nag-delete ka, madidelete din yung WH mo, mawawala, malalagasan ka, mababawas yun. Kaya wag kang mag-delete. Oo. Thank you po. Balikan po kita, Sir Joel.
From Jazz. Ayan, okay po madam. Tatandaan mo kapag mag-apply ka ng monetize at pag kung meron kang CPR, before ka mag-apply ng monetize, i-mute mo na lahat ng CPR mo. Pero lagi mong tatandaan, huwag kang magdi-delete. At lalo na kapag monetize ka na, huwag mo rin i-delete lahat ng yung video yung ayaw mo or konti yung views. Huwag mo yun i-delete kasi may possible ka na ma-demonetize at mabawasan ang WH mo. Pagkatapos, di-monetize ka na, no? Continue ka pa rin sa pag-upload at pagla-live kasi meron kang magbabago yung analytic mo, makikita mo doon yung views. Yung views kailangan ma-maintain mo yung araw pa itaas. Sandali, tingnan ko lang kung meron ako ditong YouTube Studio. Araw pa itaas. Pag nakita mo yung araw pa itaas, kailangan ma-maintain mo nakataas yung arrow mo, hindi siya pwede maging red kasi kapag naging red yun, babagsak yung mo. Babagsak siya, mahirap na yun paangatin. Kaya sa kailangan, laging nakataas yung arrow ng views, WH, subscriber at revenue. So magbabago, pag monetize ka na talaga, magbabago yung yung YouTube Studio mo, magbabago yun. Huwag nyo na po akong balikan, Jazz. Supportive lang po ako. Oo, totoo yan. Jazz, kahit hindi mo na balikan si Uncle Joel, supportive friends namin siya sa YT na talagang sumusupport siya sa mga naka-live at didikitan niya kayo pag nakita niya yung bahay ninyo. Pag binaba niyo yung bahay niyo, automatic, didikitan kayo ni Uncle Joel. Mag-iiwan niya ng bakas, papanoodin niya ng full video mo, at i-bell all ka niya. Kahit hindi mo na yan siya balikan, okay lang yan sa kanya. Ayaw niya kasi binabalik-balikan siya. Marupo kasi yan si Uncle Joel eh. Char lang guys. Ayan. Maraming salamat po. Sir Joel. Ayan. Thank you sa iyo, Jazz. Ayan. Ang mga video ko, 5 days or 3 days po. 3 days po video eh. Wow, bait naman po. Oo, totoo yan. Saludo nga ako sa kanya eh. Kasi hindi siya vlogger, wala rin siyang wala siyang mga video. Pero talagang buong pagmulat ng mata niya, white na agad talaga yung standby niya. Yan, umiikot sa lahat ng mga live, sa mga friends niya na talagang sumusupport yan si Uncle Joel. Huwag niyo akong dyan, tiyak at talagang very supportive yan si Uncle Joel. Lagi yan sa live ko. Malaglag yung live ko. Malaglag yung live ko, ha? Wag yung malaglag yung ibang malaglag. Malaglag yung live ko, babalik talaga si Uncle Joel. Mag-take to ka, nandyan yan si Uncle Joel, umulan, umaraw, very supportive na nandyan yan sa live mo. Kung hindi man yan bumaba sa live mo, asahan mo na naglalaro yan ng harang. Kasi talagang very supportive si Uncle Joel. So, lahat ng mga pasikot-sikot kay Lolo, alam na ni Uncle Joel, kabisado niya na. So, may strategy na siya kung paano siya mag-start ng YT, kaya lang, ayaw daw niya mag-vlog, ayaw niya mag-upload ng video, ayaw niya, lang siya, support lang, jumo-join lang siya sa mga ganon. Oo, totoo yan, jumo-join lang siya, talagang very supportive siya talaga. Iikutin niya lahat ng mga friends niya naka-live. Kung kinakailangan tumalon-talon siya sa mga live, gagawin niya para makasupport siya sa mga friends niya na naka-live sa YT. Ganun si Uncle Joel. Oo. And maraming salamat, Uncle. Ayan. Isang araw din, short lang upload ko. Oo, yan. Tama. Alam mo, Sisi Koy, KTV Mix Vlog. Kailangan mo rin mag-upload ng mga short video. Kasi yung short video, meron din yan ads. So, ang kailangan mo naman doon is 10 million views. So, kailangan kailangan ma-reach out yung 10 million views para yung short video mo magkaroon ng ads. Ayun, ayan na yung mini project. Hi, project, congratulations! So, kailangan mo mag-live. Mag-live ka, project. Congratulations, project talaga. Nakakatawa. Oo. Masaya ako na monetize ka na. Oo, congratulations. Tapos yun nga, sa barangay ka na lang magpaliwanag, tiya. Sige, tara, Uncle Joel, punta tayo sa barangay pa. Samahan mo ako mag-explain doon. Halika na. Tapos yun,
Nasaan na ba yung topic ko? Ayan, Sisi Koy, kailangan mo pala mag-upload ng maraming short video. Kasi hindi lang tayo magbe-base dun sa WH at upload. So, meron din tayong kailangan buuhin na 10 million. 10 million views. No? 10 million views para magkaroon ng ads yung short video. Oo. Ayan. Computer. Naku, wag mo ko, char host, computer shop host. Wag mong i-boost yung ko, aliwas. Wag mong i-boost yung live ko, boost mo na lang sa sa mga upload ko, wag sa live. Wag sa live. Aliwas, wag sa live. Tapos yun. Maano ko, masisilip ako ni Lolo, aliwas. Sana magets mo ako. Mo na lang itambay mo sa mga sa upload ko. Wag sa live ha, please. Wag sa live. Masisilip ako ni Lolo. Oh. Tapos the best po yan, si Tol JDG, makasolid. Oo, talaga, solid talaga siya. Talagang i-standby yan kanya sa live mo. Totoo yan. Oo, solid talagang supportive siya. Oh, ma'am, salamat po. Ano yun, ma'am? Alin, saan ka nagpasalamat sa akin? Doon wala pa ako nagagawa. Tapos yun nga, so, kailangan talaga mag-upload ng short video. Kahit nga ako, nag-upload ako ng short video ko eh. Kasi, parang, wala pang ads yung short video ko eh. Wala pa. So, kailangan ng 10 million. Biruin mo yun, ganun karami. 10 million views. Diba? Ang hirap kunin yun. Kaya, continue lang tayo guys sa pag-upload ng 10 million views, no? Continue tayo sa pag-upload ng short video. Oo. Sisi out muna ako ha, pauwi na ako, magbiyahe pa ako. Salamat Sisi Koy. Okay, sige Sisi Koy, salamat Maraming salamat KTV sa pagtambay, sa pag-support. Thank you so much at ingat ka sa pag-uwi. God bless you. Ayan, delikado rin pala yung, delikado yung may nagbababa ng lead sa live mo tapos di mo pa alam, naka-live pa rin siya. Oo, delikado yan kasi mapapalo ka ni Lolo, mababawasan yung WH mo. Kaya pag nagbaba siya ng live, niya, i-delete mo yun. Oo, i-delete mo yung binaba niyang live. Oo. Minsan nga, ako rin nag-live ako minsan. Oo, sinabotage ako. Nag-live ako. Tumambay siya sa LS ko, gaya nito, nagkipagkwentuhan siya sa akin. Tapos maya-maya, dito, siguro mga kalahating oras din na itinagal niya sa LS ko. Kim, ingat. Yun, ingat si Kim. Tapos yun, maya-maya, nagbaba ng bahay. Naka-live pala. Hindi ko alam na naka-live. Tapos may nagsabi sa akin na viewers ko na naka-live yung binaba niyang link. Sabi sa akin, i-delete ko daw. Umalis, tapos yung live niya, di naka-live ako, no? Tapos binaba niya yung link na naka-live din. Tapos, syempre, dahil bibisitahin ko yung binaba niyang bahay para tamsakan or mag-iwan ako ng bakas. Naka-live siya. Sabi ko, anong gagawin ko? Naka-live ako. Sabi ko, naka-live siya. Anong gagawin ko? Sabi sa akin ng mga viewers ko, umalis ka ng live niya, i-delete mo yung bahay na binaba niya. Sinabotage niya ako yung mga viewers ko, kinuha niya, hinakot niya. Tapos, kasi nasa hospital yung live na yun eh. So, kumbaga, humihingi siya ng tulong. Kasi nasa hospital yung naka-live, humihingi siya ng tulong para dun sa may sakit. Oo. Kaya ang nangyari, sabotage yung nangyari sa akin nung time na yun. Yung mga viewers ko, hinakot niya. So, wala namang problema sa akin yun. Nahakutin niya yung viewers ko. Siyempre, gusto naman natin na makatulong sa iba. So, walang problema sa akin kung hakutin niya yung viewers ko. Kaya lang, siyempre, pare-parehas tayo nagwa-YT. So, alam naman natin na pag naka-live, hindi pwede ibababa yung naka-live. Diba? Hindi pwede ibababa pa yung isa pang live. Diba? Kasi may possible na masisipa tayo ni Lolo o may strike tayo doon. Unfair po yun, pangit ginagawa niya. Oo, totoo. Yun yung time na na parang pa lang yun eh. Parang first week ko yata na monetize ako nun. Na ganun yung ginawa niya sa akin. Oo. Sinabotage niya ako. Tapos simula nun, sa every time na may magbababa ng copy,
Copy Chef. Ayun, maraming salamat Aliwas ha. Thank you so much. Pero salamat talaga. Nakakatuwa no, nakakatuwa. Salamat Aliwas. Salamat. Tapos yun. Yung sa sumunod na live ko, pumunta na naman siya. Hindi ko naman, yung iba huhubaran nila, pero ako hindi ako naghuhubad. Kaso parang hiya din ako na di ko sila ipipin. Kailangan mo rin kasi magpin. Oo, kasi alam mo, ako, pag pumupunta ng mga live. Ngayon, kung hindi mo ako ipipin, kaya, yung iba ayaw magpapin. Oo, kasi yung iba kasi ayaw nila magpapin kasi daw masisilip daw sila ni Lolo. Pero natural naman alam kong ipin. Pero ako kasi minsan nagpapapin, minsan hindi. Kasi bakit ka mo? Halimbawa naka-live ka. Pupuntahan kita ng live mo, tatambayan kita ng 15 minutes. Mag-iiwan ako ng bahay ko sa live mo. Ipipin mo ako. Pag napin mo ako, tatalon ako. Pupunta ako sa isa pang live. Tapos, ibababa ko yung bahay ko doon. Tapos sasabihin ko, wag mo akong ipipin kasi nakapin ako sa live mo. Babalik ulit ako sa live mo. Oo. Nakapin ako, di ba? Babalik ulit ako sa live mo. So, ganun yung ginagawa ko. Para pag nangingista ako, ganun yung ginagawa ko. Tatalon ako sa dalawang live. Yung dalawang live na yun, patalon-talon ako, pabalik-balik ako doon. Oo, hindi ako, aminin ko yung totoo. Oo, napaka-impokrita ako naman kung hindi ko aaminin yung totoo. Kahit naman din siguro kayo, ganun din yung ginagawa nyo. Tama ba? Uy guys, totoo lang, be honest. Honest lang guys. Hindi ako nag-i-stay sa isang live. Totoo. Bakit? Kasi kailangan kong mag-isda. Kailangan kong i-promote yung channel ko. Kailangan ko paramihin yung views ko. Kailangan ko paramihin yung thumbs-up ko. Kailangan ko madagdagan yung WH ko para hindi bumaba. Kaya ang ginagawa ko, pag pumunta ako sa live ni Jazz, for example, pupunta ako sa live ni Jazz, di po ako nagpapapin. Mula ng 1K na po subs ko. Ako nagpapapin ako. Minsan nagpapapin ako, minsan hindi. Hindi ko po kailangan na mag-support talaga. Kaya balik-balik po ako sa iba. Oo, ayun ang ginagawa ko. Hindi ako umi-stay sa isang channel. Totoo, hindi ako umi-stay sa isang live. Dalawang live ang susuportahan ko. Palipat-lipat lang ako. Halimbawa, pupunta ako sa live ni Jazz. Tatambayan kita ng 15 minutes kasi kailangan ko dumikit sa mga friends mo na nandoon. Didikitan ko sila. Mga 15 minutes o 20 minutes tatambay ako sa'yo. Lilipat ako sa live ni Aliwas. Pero sasabihin ko kay Aliwas, wag mo akong ipipin kasi nakapin ako sa live ni Jazz. Pagkatapos ng ipin, nakapin ako, no? Ayan, every 2 minutes, lilipat ako. 2 minutes kay Jazz, 2 minutes kay Aliwas. Babalik ulit ako kay Jazz ng 2 minutes, babalik ulit ako ng 2 minutes kay Aliwas. So, ganun yung ginagawa ko para dalawang live yung sinuport ko. Dalawang live. At kung dalawa naman din yung cellphone ko, ganun din yung gagawin ng isa pang cellphone ko. Punta naman siya sa ibang live, hindi na kay Aliwas at hindi na rin kay Jazz. Pero dalawang cellphone ko yung nakatambay. So, 4 na live yung kailangan ko suportahan na kailangan ko ma-maintain na magpatalon-talon sa kanila. Kasi, nangingisda ako. So, kailangan natin mag-grow. Kailangan natin palakihin yung ating subscriber, thumbs-up, views, at WH. Kapag ginawa natin na i-promote yung ating channel, syempre, dadami yung ating subscriber. Ganun lang yun. So, ganun yung ginagawa ko, guys. Totoo. Nagsasabi ako ng totoo. Yun yung ginagawa ko. Kasi, meron tayong analytic. Kapag hindi ka nakapangisda, bababa yung araw. Bababa yun. Pag hindi ka rin nag-upload, wala kang views, bababa yun. Pag hindi ka nag-LS, bababa yung WH mo. Oo. Kapag hindi ka rin nakapag-promote, syempre pag pin-promote mo yung channel mo, di ba? Pag kinlik nila yung channel mo, may ads. Kapag hindi mo na-promote yung channel mo, bababa yung revenue mo. So, makikita mo yun sa analytic. Di ba? So, kung isang oras ka ako naka-live, isang oras ka rito nakatambay, sino nag-views ng ng channel mo? Yung mga nandirito lang sa channel ko, di ba? Ilan lang yung viewers ko. Halimbawa, 5. So, sa isang oras na itinambay mo sa live ko, at yung video mo,
itinambay mo sa isang oras, ang naka-views lang nun, 5 lang, 'di ba? So dapat hindi ka mag-i-stay sa isang live lang. Kaya aminin natin yung totoo na lahat ng mga pumupunta sa live, bibihira lang yung mag-i-stay. Bibihira lang yung mag-i-standby. Kasi lalo na yung mga main channel nila, talagang ginagala nila yan para makapangisda sila at makakuha sila ng thumbs up views at WH. Oo, ganun yun. Hello, amiga. Hello, Chelsea. Thank you so much sa pagpunta mo. 17 thumbs up. Thank you so much. Maraming salamat. Ayan. Ayan guys, nagbabaw ng bahay si Chelsea guys. Nag-aayuda at ALS yan siya guys. Sa mga gusto mangisda, puntahan lamang po natin ang bahay ni Chelsea. Ayan, maraming salamat. Thank you guys. Ayan, Jess, sige po, salamat ma'am. At maraming salamat din sa iyo, Jess, sa pagpunta mo sa LS ko. Sa mga gusto, piplay kita, Chelsea. Ano pa to, Jess? Nagpi-play po ako ng video, nagbibigay din ako ng WH, yung yung kaya ko lang na i-play, yung playlist, ipi-play ko yan. Para sa resibo mo, nakatunayan na na-play kita, ito ang aking FB. Patunay yan si Project. Piniplay ko yan siya, yung WH niya. Ayan, kaya nga tuwan-tuwa ako na monetize na siya. Tuwan-tuwa naman ako. Ano nga pala FB ko? Nakalimutan ko na yung pangalan ng FB ko. Pina. Ito yung FB ko, Vergara. Ayan. Papalo na lang din ang aking FB. Ayan. Di ba project? Nagpi-play ako. Ayan, just play kita. Tsaka ipi-play ko kasi go to channel. Kulang pa ng WH si Jazz at saka si KTV. Ayan. Wow, ang daming viewers ni Jazz. Play kita, Jazz, para sa WH mo. Tapos yung playlist mo, ayan si Project na alam ko nagpe-play yan. O, di ba? O, yan. Sige, pe-play kita. No worries. Madali lang para sa akin i-play kita. Oo. Play kita ng bonggang-bongga. Ayan, playlist. Yan. Play kita tapos send ko resibo mo. Kaya lang, mo na lang ako, PM mo na lang ako sa FB ko para ma-send ko yung resibo. To prove, ayoko kasi nag-scam, no? Marami kasing budol ngayon, guys. Maraming budol. So, sabi nila ipi-play. Oo, sabi nila pinlay. Pero nasaan ang proof na pinlay niya? 'Di ba? Madaling sabihin na ipinlay. Madaling sabihin. Pero ang proof na pinlay wala, 'di ba? So, ako ito yung messenger ko. Diyan ko i-send yung resibo mo. Nakatunayan na na-play kita. Kahit si KTV, 'di ba sisi ko? Kaya wala na siya. Si KTV, yan, na-play ko na yan siya. Tapos sinend ko yung resibo niya sa kanyang messenger. O, diba? Ayan guys, malapit na. Naka-1 oras na ako, no? Konting-konti na lang, magto 2 hours na. So, konting kembot na lang, guys. Maraming salamat sa mga nag-support at nag-standby dyan. Thank you sa mga nagpunta sa LS ko at sa nakinig sa aking mga message. Ayan, nakakatuwa naman, no? Maraming salamat sa inyo dyan lahat, guys. Just maraming salamat. Bye, ingat sa'yo. Ayan. Iikot naman siya sa ibang live. Ako ganun talaga ginagawa ko, guys. Patalon-talon ako. Oo, totoo yun. Napakaano mo naman kung hindi mo sasabihin yung totoo. Samantalang mga tayo lang dito. Alam naman natin yung mga kalakarang paano join sa mga live, di ba? Siyempre, kailangan mo mag-grow. Alam mo niya ba guys, may sinalihan ako dating team. Ayaw nila pupunta ka sa ibang live. Gusto nila, halimbawa, ako, nag-live lang ako. Stay ka lang sa live ko, wag kang aalis. Parang ganun. Siyempre, hindi naman pwede yun, di ba? Maliit pa lang yung bahay ko nun. Siyempre, makulit ako. May pagkamatigasan ng ulo ko. Sabi nila, para mag-grow daw yung bahay ko, stay lang daw ako sa live nila. Support nga daw, support lang daw. Kailangan loyal ka sa kanila na nakasupport. Sa isip ko, kung merong 50 sa live niya, so 50 lang yung didikit sa akin. So, everyday na ganun, 50, everyday tayo pa rin eh. So, ang ginawa ko, tumatalon-talon ako. Nahuli nila akong tumatalon-talon sa iba't ibang live. Nilalagari ko talaga yung live. Kung saan yung mga friends ko na naka-live, join ako dyan.
Oo, baba ng bahay ko. Ang bilis nga mag-upgrade ng bahay ko nung time na baby pa lang. Tapos nangingisda talaga ako ng bonggang-bongga nga halos buong araw ko nakatutok ako sa YT at Messenger, eh. I-stop na lang ako kapag kalobat na yung cellphone ko at pag wala na akong load. Yun ang ginagawa ko noon. Tapos sabi kong ganun, bakit ako mag-i-stay sa isang live? Paano mag-grow? Paano dadami yung views ko? Paano dadami yung tamsak? Kung hindi ako po join sa ibang mga live. Hello sir, Sir Ryan and Ma'am Julian. Good afternoon at mega loud shoutout. Sir Ryan, hahulaan ko. Magtatanong ka sa akin kung ano yung nasa screen ko. 'Di ba? Magtatanong ka kung ano yung nasa screen ko. Ano yan eh, para siyang bugnay. Alam mo ba kung anong pangalan yan? Alam mo kung anong pangalan yan? Sir Ryan, antoy ngaran tutan. Singa siya, bugnay, singa bugnay. May taway to, singa bugnay doon lamang. Balot, mas balogtan. Mas balagtan. Singa kin, singa, ang laki niya, singa duhat. Lumboy, singa lumboy. Oo, singa lumboy sukinto. Laki niya, yung size niya. No, hindi siya bignay. Yung lasa niya bignay, pero yung size niya hindi kasing ng bignay. Malaki siya, para siyang lumboy yung size niya. Parang lumboy. Parang size ng ubas, gano'n. Ito, yung niya, malaki siya. Malaki. Yung bignay, parang ubas, dikit-dikit siya, 'di ba? Ito ang laki, tingnan mo naman yung branches niya, sanga talaga. Hindi siya, ang laki. Tapos yung lasa niya kapares din ng bignay. Big na yan. Big na. Hindi, sabi ni Uncle Joel, yan? Sabi ni Uncle Joel, teka lang, nandito yun, in-screenshot ko yun pangalan yan. Sabi ni Uncle Joel, asa na? Teka, in-screenshot ko pangalan yan. Bulani. Sabi ni Uncle Joel, pangalan yan, Bulani. Oo. Tama ba? Alam mo bang Bulani pangalan yan? Sir Ryan? Sisi ko, Ma'am Julian, alam mo bang Bulani pangalan niya? Sabi ni Uncle Joel, Bulani daw pangalan niyan. So, tinanong ko talaga sa kanya kasi siya yung mas matagal na sa Pangasinan. Ay, ako, bago lang ako rito sa Pangasinan, halos wala akong alam kung ano mga pangalan ng mga prutas na yan. Sa Maynila kasi walang ganyan at hindi rin siguro nila alam na kinakain yan. So, masarap siya pang sinigang. Tapos yung sinigang mo, color pink din dahil sa kulay niya. Madagta siya, yung makatas, yung makulay yung niya, yung kulay niya. Makulay talaga siya. Yung yung magmamantsa sa kamay mo yung kulay niya, ganoon. Tanong ko sa nanay ko, napaggalato ka. Tatanong pa talaga no? Ako nga rin hindi ko alam, so kaya tinanong ko na lang si Uncle Joel. Oo, si Uncle Joel sabi niya, Bulani daw. Meron ako kasing niyan, video na, binidyo ko yung pag-harvest. Tapos yun nga, i-content ko sa susunod na linggo pa. Kasi, yung title lang hindi ko alam. Yun nga lang, hindi ko pa siya may upload kasi kulang ako sa cellphone. Wala yung intro, tsaka yung outro, tsaka yung background music. Kaya to, live muna. Kamusta na bahay mo? Sir Joe, Sir Ryan. Kamusta na bahay mo? Mas mabilis lumaki bahay mo sa bahay ko. Sana all na lang. Mapapasana all nga ako Halos magkakasabay lang tayo noon na mangisda, pero mas malaki yung bahay mo sa bahay ko. Mapapasana all talaga sa'yo ako ng bonggang-bongga. Ayan, dito ako sa bahay ni Diyos. Bebel ko all ko siya ulit. Kailan ba yung live niya? Ang sipag niya mag-live, 4 hours siya nakakapag-live. Samantalang ako, 1 oras lang ang live ko, mag-e-end ako, ganun agad.
Oo. And agad ako kapag yung ano na, update lang sa WH, gano'n. Hi, mega mega love shoutout sa 6 million in my house. Connect, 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 connect po tayo dyan lahat dyan, guys. Meron akong nakapin sa mga ano, oo raw, ho, sabi ng nanay ko. Ang bilis ang bilis mag-reply ng nanay mo. Ano, chinat mo ba muna? Ang bilis naman niya mag-reply. Sa first time ko lang ano, makakita ng ganyan dito. Oo, ngayon ko lang yan na ano, nung isang araw lang yan. Bagong pitas nga yan nung isang araw dahil ngayon hindi na siya, ano, na-stay siya dyan. Ayan. Dan Chelsea, sabi ni Sir, ano, ni Uncle Joel. Ayan. Maraming salamat, Uncle Joel, sa pagdikit mo kay Gelsie. Ayan. Ayan, si Uncle Joel, sabi ni Uncle Joel, ano, ano ulit pangalan yan? Ano yan? Bulinay ba yan? Ang hina ni memory ni host. Ang hina ng memory ni host. Bulani. Ayun, Bulani. So, yun, Bulani. Sabi niya, Uncle Joel Bulani ang pangalan yan. Kaya yun ang title ko niyan. Kala ko nga, Lumboy eh. Oo, akala ko nung una Lumboy kasi malalaki siya. Pero tinikman ko yung lasa niya, lasa ng Bignay. Lasa ng Bignay siya. Tapos yung buto niya, ang liliig, ang kapares din ng Bignay yung buto niya. Di ba yung Bignay may maliit, may isa siyang buto. Yung buto nun, kapares din dito, pero tatlong piraso yung buto. Kapares din ng buto ng Bignay. Yun nga lang, magkaiba siya ng size kasi mas malaki ito. Baka magpinsan sila, Char. Baka magpinsan yung ano, Bulani at saka yung Bignay. Wala akong alam dyan, Tia. Ako nga rin, wala nga rin akong alam. Nagtatanong lang ako sa'yo. Huwag ka, Uncle Joel nanlalaglag. Ayan, Bulani raw. Ni Aling Nene yan. Oo nga, Bulani nga, sabi ni Uncle Joel. Ano ka, ayan, maraming salamat Uncle Joel sa pagsabi ng pangalan niya. Nung isang, nansasakit na nga ang ulo ko, kakaisip ko anong pangalan niya at nagtanong-tanong na rin ako kahit kanino kung anong pangalan niyan. Hindi rin nila alam. Oo. Ako, kabuti-buti, nag-live ako, di na alam ko na yung title niya. Ay, yung ano to, yung pangalan niya. Ayan. Ayan, EJ and EA, mega love shoutout sa'yo from Project. And guys, si Project nga pala, new monetize today lang. Congratulations, Project. Oo, nakakatuwa na monetize ka na. Project, mag-live ka para mabuo mo yung ano mo, yung pin mo. Mag-live ka kasi ano, mahirap yung buuhin. Biruin mo 100 yun, hindi. $10 yun, kailangan mo mabuo yun. $10 para sa pin mo. Para ma-process mo na. Kasi matagal dumating ang pin. Oo, Project, matagal dumating ang pin. Aabutin ka pa ng 5 months. Ako, yung pin ko, inabot ng 5 months. Na-demonetize ako nun, natanggalan ako ng ads. Natanggalan pala ako ng ads. Ewan ko kung demonetize ba tawag doon. Basta natanggalan ako ng ads kasi ang tagal dumating ng pin ko. So ngayon pala, mag-LS ka na para yung may magpalipad na mga friends mo para sa sa pin mo. Ganun. Oo. Natatawa tuloy si Uncle Joel. Ayan, mega love shoutout din sa iyo, Joel D. Guzman from Sir Ryan. Ayan. Bakit nakasilip ka lang, Project? Puntahan ka nga bahay mo. Ang bilis lumaki ng bahay mo, Project. At ang bilis din ng WH mo. Ay, bakit nakapin? Bakit napin? Mali. Sabi ko pupunta ka sa bahay mo eh. Remove pin. Remove. Ayan, remove. Ano ba? Gulong-gulo ako. Bakit? Dapat remove. Sabi, tinuruan nila ako yun eh. Remove. Wala na. Unpin. Ayun, unpin. Ganon. Ayun, na-unpin ko na. Kasi mali yung pagka-pin ko. Ganon. Pasensya ka na, Project. Syong nga si host. Minsan hindi alam. Pupunta lang ako sa bahay mo eh. Tapos na ko na eh. Na-pin ko. Ano ba yan? Si host talaga. Ayun o, bilis ng niya. Thanks EJ and EA. From Project. Ayan, may upcoming ka nga sa Bell Ola ko.
9 PM ha, guguluhin ko yung LS mo. Divine Mercy may Marilao, thank you Jesus. Oo yan. Sa lahat ng mga blessing na natatanggap natin, so kailangan natin mag-thank you. Maliit man yan o malaking bagay, kailangan natin mag-thank you kay God. O, di ba? Oo, ganun yun sa galing-galing ni Project, monetize na siya. Ano yun mo naman yung pin mo, hindi ka pa tapos dyan. I-live mo pa ng i-live para sa pin mo. Tapos i-apply mo pa yung Google AdSense mo. Sana naturuan ka na rin kung paano mag-apply ng Google AdSense mo. Project. So, sa GC mo, matutulungan ka nila kung paano mo i-apply yung yung Google PIN. Yung Google Ads. Pero kailangan mo nang i-verify yung ID mo, tsaka yung PIN number, account number mo. Oo, kasi before ka mag-apply ng AdSense, dapat naka-prepare na yon sa'yo para hindi may standby. Oo. Tapos para sa pag-verify mo, kasi i-verify mo yun eh. Pag verify mo siya, kailangan mo mag-scan ng ID mo. Oo. Ako nung time na yun, doon ako nahihirapan sa pag-verify. Kasi ayaw niya tanggapin yung ID ko eh. So, nagpalit-palit ako ng ID para ma-verify. Doon ako nahirapan sa pag-apply. Buti na lang tinutulungan nila ako ng mga friends ko kung paano mag-apply ng mga ganun. Ano yan kulit mo? But-but ha? Ano yung but-but? Ang kulit. Sinong but-but? Si Uncle Joel? Ang kulit niya. Ang kulit talaga yan si Uncle Joel. Hey guys, malapit na ako mag-end. 20 minutes na lang mag-end na ako. Kasi mauubos na yung yung load ko. Dalawang cellphone pa naman yung nakakonect. Ayan. Maraming salamat sa pag-support nyo guys. Uncle Joel, thank you so much ha. Maraming salamat din sa paglaro ng harang, Uncle Joel ha. Nakakatawa ng puso, very supportive ka talaga. Thank you talaga so much, Uncle Joel. Maraming sa inyong salamat guys sa pag-support sa akin. Yun, ang tagal ko siguro nung last live ko yata parang Martes. Nag-live ako nung Lunes at saka Martes eh. Tapos Martes ulit ngayon. So next week na naman ulit ako mag-live. Ewan lang kapag nabiyayaan na naman ako ng load, baka mag-live ako kasi load lang yung gamit ko eh. Nightboot mo. Talaga ang kulit ng nightboot ko. Bakit? Mega love shoutout AJ. Sinoutout ka ni nightboot ko. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ang kulit niyang nightboot ko. Ano na nga yan, sinipa ko na yan si nightboot ko. Dati may jacket yan siya. Pero ngayon, tinanggalan ko ng jacket kasi naninipa siya. Oo, alam mo, tinignan ko yung community ko. Ang dami niyang sinipa, ang daming naka-hide. Kaya sabi ko, grabe naman tong nightboot ko naninipa. Kukunti na nga lang yung viewers ko, tapos sisipain niya pa. Yan ginawa ko, tinanggalan ko ng jacket. Di hindi siya makapanipa. Nagsha-shoutout na lang ngayon si nightboot. Diba? Yun na lang yung gagawin niya. Malapit na ako mag-end, 20 minutes na lang para 2 hours na. Sabi ko, ayoko na mag-nightboot. Baka ayaw na bumalik ng mga viewers ko kung sisipain niya. Ang dami. Nandun sa ko, buti kinalikot ko yung yung setting ko. Ang dami, siguro mga 20 yata yung pinagsisipa ni nightboot. Nakakaloka. Tapos join ako sa ibang live, tapos sabi nila sa akin, pumunta ako ng live mo, hindi mo ko pinapansin. Samantalang hindi ko nakikita. Yung pala naka-hide. Hinide ni nightboot. Kaya ang ginawa ko, kinalikot ko. Sabi, ang dami nilang nagsasabing ganun is nabera, ganyan. Hindi ko raw sila pinapansin, nasa live ko daw sila. Ang ginawa ko, kinalikot ko yung setting ko. Pagkatingin ko dun sa setting, nakita ko dun sa community, ang daming na sinipa ni nightboot, ang daming naka-hide. Sabi ko, lagot. Kaya ginawa ko, nanood ako ng tutorial kung paano ko tatanggalin si nightboot. Ay, nagawa ko naman ng maayos at tanggalan ko ng jacket, pero nandiyan pa rin si nightboot nang shoutout, pero wala lang siya jacket, so hindi siya makakapag-hide. Di ba? Ayan, present si Uncle Joel. Wala akong baka mag-press 1 kayo dyan, wala akong pa-games guys. Wala akong pa-games. O nga, tagal-tagal ko na hindi pa ako nagpapa-games kasi nga wala pang laman yung Gcash ko. Oo.
Eh, kasi nga, paano magkakalaman ng GCash? Short si host. Ayan. So, wala pang pondo. Ganun eh. No? Gusto ko sana kunin sponsor si Uncle Joel. Kaya lang, baka wala ding laman GCash niya. Char lang, guys. Oy, press 1 ka dyan, Uncle Joel. Sige, prices mo yan. Magpapa-G kasi si Uncle Joel. Si Uncle Joel nagpa-press 1. So, anong tanong, Uncle Joel? Anong prices mo? Press 1 lang. Press 1 si Uncle Joel. Uncle Joel, wag kang ganyan ha. Wala akong papapa-price dyan. Wala akong pa-games. Ala! Wag na. Ayoko na. Baka nag-press 1 kayo dyan. Wala akong pa-games dyan, guys. Ayan, shoutout sa 5 million in my house. Mega love shoutout. Connect po tayo sa wala akong nakapin. Connect tayo sa wala akong nakapin. Niremove ko yung pinin ko kasi mali. Ayan. Wag naman kayo ganyan. Wala akong pampag-games. Nakakaloka. Nasa-surprise ako sa inyo. Wala akong pag-games. Mamaya sinako ako dito ni Lolo eh. Nagpa-press 1 kayo tapos wala akong pag-games. Pwede rin naman kung kayo yung magpapa-games. Wait lang, natatawagan ako ng prayer press 1. Player talaga, player sa press 1. Pwede naman siguro si Uncle Joel yung magpapagames. Sige nga, Uncle Joel, magpa-games ka. Tapos ikaw na rin bahala sa prizes, ha? Magbe-press 1 na lang din ako dito. Tapos PM mo na rin yung sagot para ako na rin yung mananalo, char. Ako na lahat. Ayan. Shoutout nga pala sa 4 million in my house. Mega love shoutout. Ay, malapit na ako mag-end. Agoy. Agoy lang eh, no? Ala ka. Sir Ryan, wala akong pa-games. Pag-iipunan ko pa yan, lalagyan ko pa ng laman yung GCash ko para may pa-games. So, ang unang tanong eh, no? Uy guys, wag naman kayo ganyan, wala ko pa games. Oo, pasensya na ha. Siguro sa susunod na lang sa birthday ko magpapa-games ako ng pa-GCash, no? Pa-GCash. Sa birthday ko malapit na ilang buwan na lang papa-games ako sa birthday ko. Wag kayong magtanong kung kailan yung birthday ko. Malapit na guys. Konting tiis na lang magpapa-games ako sa birthday ko. Oo. So, kailangan natin magpag-GCash para may pag-games tayo. O, di ba? Magpapa-entry. Yan si Uncle Joel magpapa-entry. Uncle Joel, ikaw na bahala sa pa-entry. Ako na lang sa prizes. Oo. Sa araw ng birthday ko. So, malapit na. Naloloka ako. Sakit na ng pisngi ko. Kakatawa. Habang nagsasalita ako, nakangiti kaya itong pisngi ko masakit na. Paano yan? Wala akong GCash, tiya. Abonuhan mo na lang muna. Patay, pinag-abono ko. Hindi, sige, okay. Ako bahala sa GCash. Oo. Tapos, ipa-LBC mo sa akin. Pwede mo naman ipa-LBC Uncle Joel. Tapos, ipapasok ko sa GCash. Oo. So, kailan ba? Lulusot no? Alam mo, makakalusot ka, Uncle Joel. Uncle Joel, pa-LBC mo. Isend ko na ba yung complete name ko? Ha? Tapos, LBC mo, or kaya M. Lulier. Pwede naman sa M. Lulier. Tapos, ipasok ko sa GCash ko. Tapos, magpapa-press 1 si Sir Ryan. O, di ba? Wala kang lusot. Huli ka, Balbon. Tawa ka, no? Kala ni Uncle Joel makakalusot siya. Diba, pwede naman LBC o kaya M. Lulier. Saan ka na ba pangalan ko? Tapos sabay press 1, o diba? Hindi, magpapagames ako sa birthday ko, guys, promise. So, malapit na, konting kembot na lang. So, lagyan ko na naman yung GCash ko from Uncle Joel. Sponsored by Uncle Joel. Get ready, Uncle Joel, ha? Ay, gagawa ko ng banner. Sponsor, Uncle Joel. Oo, Uncle Joel, sasend ko sa'yo yung banner ko. Ready mo? Sige, mamaya edit ko yan. Uncle Joel, true yan. Send ko sa GC, Uncle Joel, gagawa ko ng banner. Tapos ang caption doon sa banner ko, pa-entry, sponsored by Uncle Joel de Guzman. Lagot ka. Lagot ka ngayon, Uncle Joel.
Ready kayo mamaya. Totoo yan. Mag-edit talaga ako niyan mamaya. Mag-edit ako mamaya, Uncle Joel Send ko sa GC. Mabilis lang yung mag-edit ng banner kaya i-ready mo na yung M. Dolier. Ha? Charm mo ko ngayon. Patay tayo dyan Totoo, Uncle Joel, tingnan mo. Gagawin ko talaga, mag-edit ako ng banner. Pa-entry, sponsored by Uncle Joel. Saan ka sa GC yan? Mamaya edit ko yan, Uncle Joel. Get ready ha. Yung M. Dolier ko, i-ready ko na rin yung ID ko. Sa first time ako makakatanggap kay Uncle Joel sponsor niya. I-ready ko na yung ID ko. Kailan ba yun, Uncle Joel? Kailan mo ba yun i-send? Sabi ni Uncle Joel, paktay ang naglaso na pasubo ata ako kay KitKat. Hindi Moise, buti pa hindi siya napasabi ng ganun. Ay nako. Editan talaga kita mamaya, Uncle Joel, ng banner ko. Uwi na ako, bye. Sabay uwi, bye. Totoo yan, Joel. Uncle Joel, hindi ako nagbibiro. Totoo yung sinasabi ko sa'yo. Hindi ako nagbibiro. Bahala ka dyan. Umuwi ka dyan. Bahala ka dyan. Magkikita pa naman tayo sa GC. I-send ko sa GC or PM kita. Lagot. PM kita ha, Uncle Joel Tapos si Sir Ryan na bahala sa mga question. Inorganize na no? Inorganize. Parang walang plano-plano, inorganize na lang no? Send ko yan mamaya, Uncle Joel. I-mention pa kita ha. Mention kita mamaya. Pag na-edit ko yung banner na yun. Konti na lang, 15 minutes na lang para mag 2 hours ako. Konting oras na lang, konting taste na. Ganun na. Hindi guys, okay lang ako dito. Abot ko ng 2 hours. Oo. Umuwi si Uncle Joel, no? Magtitimpla yan ng gatas niya. Sabay inom ng gatas. Anak ko, mamamalengke pa pala ako, pero okay lang, wala pa yung motor, wala pa yung service. Anong oras na ba? 4:00. So, mag-e-end ako ng 4:30. Ayan, 4:30 end na ako. So, okay lang ako dito, guys. Kung may pupuntahan pa kayo mga live, go na kayo, guys. Okay lang ako dito. Ubusin ko lang yung oras ko para magpa 2 hours ako kasi para buong-buo siya na 2 hours yung live ko, di ba? Kasi bibihira ako mag-live di susulitin ko na 2 hours. Ay nga pala guys, salamat sa mga sa lahat ng mga punta ng live ko na walang man lang kakwenta-kwenta, no? Bakit pa sinisilip mo dyan, Uncle Joel? Baka maiba masilip mo ha, magkakakulanin ka niyan. Bawal silip. Ayaw nga pala, Uncle Joel, mag-e-end na ako. Yung premiere mo, hindi mo pa binababa. Hindi man lang natamsakan yun. Sayang naman. Mag-e-end na ako. Hindi mo pa binaba yung premiere mo. Pati yung live. Hindi pa ako nakaka-join sa live mo, Uncle Joel. Session na ha. Medyo busy. Okay. Madami na yata akong message sa sa Team Kabugok. Andito na silang lahat, guys. Naka-live si Inday Blackjack. Okay lang ako dito, guys. Naka-live si Inday Blackjack. Si Nicole TV, Premier. Shachonel Reyes, Good Vibes. O, diba? O guys, okay lang ako dito kung may pupuntahan kayo mga live. Okay lang na iwan nyo ako kasi ubusin ko lang talaga yung 2 hours ko. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-join sa live ko. Isa na si Joel. Hi, Reg Reese. Mega Lord shoutout. Thank you sa pag-support. Sir Ryan, maraming salamat sa pag-join sa live ko. Project, congratulations sa magkape na muna ako. Dinaan sa kape. Okay, sige. Damayan mo na rin ako ha. Magkakape na rin ako, Uncle Joel. Pasabay na rin. Ang kape ko ay chocolate coffee. At gusto ko yung medyo mainit-init.
Salamat. Ayun na. Ayan, sa mga lahat na nagpunta ng aking live, thank you so much. Just Cooking YT, thank you for joining. KTV Mix Vlog, maraming salamat. Shout out sa inyong lahat dyan. Sir Uding, maraming salamat po. Sky, maraming salamat. Sarah, maraming salamat. At ganon din sa iyo, Jane. Thank you so much. Maraming salamat sa pag-join ninyo dyan, guys. At ganoon din sa iyo, Project, Sir Joel, Uncle Joel Aliwas Hunter. Yun nga si Jazz. Tapos ayan si Project, si Aliwas, and shoutout isa-isa, Uncle Joel at Red Chris, Jelcy, thank you so much. Maraming salamat sa pag-join. At Sir Ryan, di ba? Ayun. Bakit namawa ka, Uncle Joel? Siyempre magtitimpla ka na. Di isabay mo na rin ako, di ba? Timpla mo na rin ako. Di ba? Tapos kung sinisipag ka pa, bumili ka na rin ng tinapay sa may kanto. Di ba? Bumili ka na rin tinapay sa may kanto. Maghihintay lang ako sa'yo dito. Pa-deliver na lang dito. Hintayin kita dito sa may sa highway. Pandan Avenue, Uncle Joel. Paano na lang pa-deliver, Uncle Joel, na aking kape, samahan mo na rin ng tinapay. Oo. Nandito lang ako, hintayin kita kumatok sa aming pintuan, Golden Pandan Avenue. Ayan. Maraming salamat. Sinabi, mamaya na, tinambangan na ako sa labas, lagot. Ayan, malapit na. 10 minutes na lang. 10 minutes na lang para 2 hours na ako, guys. Okay lang kahit iwan nyo ako, guys. Ayan, shoutout sa 2 Million May House. Mega love shoutout. Okay lang kahit iwan nyo ako. Naka-live si Inday Blackjack. Ewan ko lang kung maka-join ako. Magki-clean history muna ako bago ako mag-join kay Inday. Di na rin ako nakikipagkulitan kay Inday Blackjack. Baka nagtampo na yun sa akin kasi 10 taon na ako wala sa live niya. Ang dami naka-live ngayon. Ayan. Hello everyone! Tara, pasok, play ko. Ayan. Alive si Inday. Bagong virus sa bansa. Tingnan pa mga may bagong virus daw sa bansa. Akala ko ako yung virus. Charot. Uncle Joel, merienda na. Sige na, bili ka ng tinapay sa may kanto. Ayoko na masyadong matamis. Okay na sa akin yung egg pie. Char. Pero kung para mas makatipid ka, i-Gcash mo na lang sa akin yung ipapamerienda mo. Ganun no? Si Uncle Joel pa yung nagpamerienda kay host. O nga, oras na pala na merienda, tas kanina pa ako nagyayaw-yaw dito. Sabi ng aking stomach, gutom na daw siya. Di pa naman ako nagkain ng kanin ngayon, kasi nga diet ako. Walang kamatayang diet, pero chubby pa rin ako, guys. Ewan ko ba saan napupunta yung diet ko. Diet ako ng diet, pero chubby pa rin ako. Nakakaloka yung ganun, no? Di ko nga rin alam kung saan napupunta yung diet ko. Tapos ngayon, may nagluluto na sa tiyan ko kasi kumukulo na siya. Nakakaloka. Malapit na, 10 minutes, 9 minutes na lang, mag-end ako. Malapit na. Hanggang Joel, malapit na ako mag-end. Pwede mo na ako iwan. Sana all. Pwede mo na ako pinagtabuyan yung mga viewers, Okay lang ako dito. Okay lang ako, guys. See you na lang. See you sa mga ibang LS. Ayan. Bala ko magsigang. So, gagamitin ko na yan, Bulani. Sino to? Good afternoon. Hi, good afternoon. Mega love shoutout. Red Chris. Ayan. Naka-live pa ako. Pa-end na. Sana makaabot siya, Char. Ay, si Oye nga pala. Oo, yun, si Oye. Ayan, maraming salamat, Oye. Ayan, sakit sa ulo. Ang sakit ng ulo ko kahapon pa na madaling araw, charot.
Sarado lahat ng bakery, tiya. Parang sarado, tamad ka lang lumabas, yung pintuan mo lang ang sarado. Akala mo bakery yung sarado, yung pintuan lang ng bahay niyo yung sarado kasi hindi ka naman talaga lumabas, nagsarado ka para hindi ka mahingian ng merienda. Yun. Char lang. Nasa duyan ka lang nakaduyan. Tama ba? Tama ba ako? Tama ba ako na nakahiga ka sa duyan mo? Oo, tapos habang nagduduyan ka, nagsisigarilyo ka, parang ganun. Tapos sa gilid mo, nandoon yung kape mo, hinihigop mo, kasabay nung kape. Inimagine no? Sabi kasi nila, yung karamihan kasi, sabi nila, masarap daw, iparish yung sigarilyo sa kape. Ako, hindi ko naman yun alam kasi hindi ako naninigarilyo. Nagkakape lang ako. So, hindi ko pa na-experience yun yung pagsabayin yung sigarilyo at saka yung kape. Oo, kape lang at tinapay, sapat na. Pero hindi bumili si Uncle Joel sa bakery shop. Bakit mo alam? Nangungula ka ba? Hindi ko alam yon. Hindi, ay alam ko yon kaya lang, hindi. Sabi sa survey, yun daw yun. Kasi nag-survey pa ako bago ako mag-live. Para pag sinabi ko sa'yo, alam ko na. Kaya, ayun, sabi sa survey, masarap daw isabay yung sigarilyo at saka yung kape. Kahit walang tinapay. 'Di ba? Kaya, ayun. Pero ako, kape lang okay na sa akin. Kasi meron na akong 2 mamon dito. Yun nga lang, walang palaman. Masarap sana palamanan yun yung mamon ng hotdog. Kaya lang wala eh. Hindi pa ako nakapalengke. Kaya ayun, nga. Kaya lang hindi mo naman ako tinimplahan, di ba, ng kape, Uncle Joel. Kaya wala talaga ako maikakape. Bakit ka tumawa? Agoy! Saan ka napaagoy doon? Sa 2 mamon, lalagyan natin ng palaman na hotdog? Wala pa nga eh. Hindi ka nga bumili ng mamon eh. Ay, hindi ka bumili ng ng buns. Hindi ka bumili ng monay. Sabi mo sarado yung bakery. Pintuan mo lang naman yung sarado dun eh. Hindi ka naman talaga lumabas ng bahay dahil ayaw mo tumayo sa duyan mo. 'Di ba? Ayaw mong tumayo sa duyan. Tama ba ako, Uncle Joel? Nasa duyan ka? Nagduduyan ka habang umihigop ng mainit-init na kape, iduduyan ka sa tamang tamis at sarap ng kape habang nagsisigarilyo. Ganun ba yan? Ayan, ang daming nagpa-pop up na ka-live. Ayan, 5 minutes na lang. Opo. Parang kabisado na eh. Parang na-memorize na ni KitKat. Tapos sasabihin niya, huwag kang maingay KitKat. Nandito ko sa loob ng trono ko. Parang ganun eh, na. Huwag kang maingay KitKat. Nagko-concert ako. Anong concert yun, no? Ayan, malapit na guys. 5 minutes na lang. Para 2 hours na. Parang gusto ko nang bumilis yung oras kasi mamamalengke pa ako. Yung bakery, Uncle Joel, nagsarado. Manda ka pag pumunta ako sa palengke. Bukas yung palengke, hindi ka nakabili ng tinapay ha. Ibalik mo yung yung pambili ng tinapay. I-Gcash mo na yan. Char. Pupunta ako ng palengke, doon na lang ako bibili ng tinapay. Pero doon ano ba yun? Yung donut na may palamang hotdog. Yun na lang para tipid. Tapos bibili ako ng kape. Yung chocolate coffee ba? May coffee na ako dito kaya lang wala akong mainit na kape. Daisy, Premier, Tong It's Go. Dami ngayon, naka-live, naka-premier. Kaya naman, magkita-kita tayo sa next live. Oo, di ba? Gagala pa tayo sa mga ibang live. Mag-clean history muna ako saka ako pupunta kay Inday Blackjack. Magtatamsak lang. Kasi kailangan ko ng mamalengke. Baka saraduhan ako ng palengke. Baka magsara na yung palengke. Maubusan ako. Bala ko pa naman bilihin yung palengke. Kaya lang magsasarado na. Kaya pagka-end ko, mamalengke na ako. Ganon. Gusto ko na magkape.
Ayan, shoutout sa 3 million in my house. Mega love shoutout at good afternoon. Ayan guys, mag-end na ako guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-join at sa nag-standby. Shoutouts kay Uncle Joel. Thank you Uncle Joel sa paglaro ng harang at sa pag-standby. Maraming salamat sa pag-support. Ayan, hi Migoy! Thank you sa pagbalik pero mag-e-end na ako. Bye-bye. Salamat Migoy. Naka-standby nga pala si Migoy. Thank you so much Migoy sa pag-standby mo sa akin. Maraming salamat sa pag-support. Bye host. Bye-bye din sa'yo Migoy. Ingat sa'yo at God bless you. Ayan, kita tayo sa next live mo. Kailan ka ba magla-live Migoy? Migoy, wag ka muna umalis. Kailan ang live mo? Kukulitin kita sa live mo. Kailan ka magla-live? Para abangan ko. Migoy. Si Uncle Joel always yan nasa live eh. Migoy, kailan ka magla-live? Chichikain kita ng bongga, kukulitin kita. Baka magalit yung jowa mo dun kapag puntahan kita sa live mo. Di ko pa kaya. Di ko pa alam host. Bakit? Sana makapag-live ka na. Bakit? Ano bang pinagkakabisihan mo ngayon? Bakit hindi ka pa maka-live, Migoy? Sige nga, konting share lang, Migoy, para may idea ako. Ingat diya, Ayun, nagpin pa ako no? Hindi nga totoo, Migoy. Matinong usapan, totoo. Aabangan ko nga LS mo, totoo. Kaya lang baka sa pag-live mo magalit yung jowa mo kasi makulit ako. Maingay ako. Kukulitin kita doon. Di ba, Uncle Joel? Wala pang gana, host. Bakit wala kang gana? Gusto mo paganahin kita dyan? Gusto mo paganahin kita? Para mag-live ka na? Para umangat pa yung WH mo. Sige na. Sige. Ganito na lang kaya, hindi nga totoo, papaganahin kita, sige, tulungan, tatambayan kita sa LS mo, StreamYard ka, dalawa tayo magyaw-yaw para, makabawi ako sa'yo, StreamYard, Migoy, sige na, pero kapag nag-live ka, suggest ko lang naman, walang magagalit host, oo, wala, ganito, pag nag-live ka, ganitong oras, kagaya mga 2:00, ganun. Oo. Tara, join first tayo. Collab tayo, Migoy. Ikaw yung mag-StreamYard kasi hindi ako expert mag-StreamYard eh. So, babaan mo ko ng hagdan, dalawa tayo. Join ka? Naghahanap talaga ako ng kasama ko sa StreamYard kasi na minsan kasi 'di ba nakaka-boring din yung ako lang mag-isa na nagsasalita, ako lang yung mag-isang nag-host. So gusto ko rin sa ma-experience na merong ka-co-host. Kaya kung magla-live ka, dadamayan kita. Oo. Excuse me guys. Pwede mo rin ako dito i-PM. PM mo ako. PM mo ako kung kailan ka magla-live para makapag-prepare ako ng load. Oo, Katrina, ano ba pangalan ko sa FB ko? Bilhin mo pati Facebook ko, hindi ko na alam kung ano pangalan ko. Ayan, Migoy, PM mo ako dito. Kung okay lang sa'yo. Tapos info mo ako. Hindi ako marunong mag-StreamYard host. Ako nga rin, hindi ako expert mag-StreamYard eh. Sige, uulitin ko ang StreamYard. Join ka? Collab tayo, Migoy. Hindi kasi kapag ka-StreamYard, alam ko, sa'yo. Ano ba to? Alam ko, pag nag-StreamYard ako, hati tayo sa WH na makukuha natin eh. Yun yung sinabi nila sa akin nung first nag-StreamYard ako. Pag nag-StreamYard ako, nagpaakyat ako. Yung kako-host ko, hati kami ng WH. Pwede rin. Ato, hingi mo FB ko. Sige. Sige, lapag mo FB mo. Ito yung FB ko, Katrina Regina Vergara. Yan yung FB ko, Migoy. Tapos ang profile ko dyan, ano nga ba profile ko? Kagaya sa mga thumbnail ko, sa mga live ko, yun. Sige, lapag mo, FB mo, pupuntahan ko na ngayon. Migoy, lapag mo FB mo, pupuntahan ko na ngayon. Lapag mo FB mo, Migoy.
Ganun pala yun, host, hati. Oo, hati. Yun ang alam ko, Migoy. Yung FB ko, Migoy, ay ano, Katrina Regina Vergara. Eto, pakita ko sa'yo profile ko. Sandali. Para pag ngayon na research mo na, baka mag-end ako, hindi mo pa ako nahanap. Yes, sana all. Hindi mo pa ako nahanap. Eto, Twink, sabi ko na nga eh. Nakaano siya eh. Hindi naka-log out, hindi siya nakaano lang talaga siya. Ano to? Open Facebook apps. Bakit? Mamaya na ikaw. Migoy, ito yung ano ko, profile ko. Teka lang, loading. Ayan, ito Migoy. Nasaan ka na ba? Ayan Migoy, profile ko. Pila nga ako dyan, Bulacan. NYMR Jump. Ito Migoy, research mo. Migoy, tingnan mo yung screen ko, yan yung FB ko, pa-research na lang, paano na lang Migoy, pa-follow ka, tapos info mo ako kapag magla-live ka para ano tayo, collab. Pero kapag nag-live ka, kailangan mga bandang 2:00. Oo, kasi ano nangyari? Namatay yung cellphone ko. Mga bandang 2:00, Migoy, kasi ano, mga hapon, ganun. Kasi ano, wala na ako, no? Pag umaga kasi medyo busy ako, ginagawa ko yung mga gawaing bahay ba. Tapos, log out. Tapos, remove password. Wala ka? Setting. Remove profile? Okay. Remove. Okay. Guys, meron ako nakapin. Si Gelsi, nakapin. Si Gelsi. Ayan, Migoy, nakita mo na ba ako? Sana all nahanap. Pero sa, profile mo, sige ako maghanap sa'yo, Migoy. Ay, na-delete ko na yun. Naka 2 hours na ako, wala na akong viewers. Nakakaloka, hindi naghahanap yan si Migoy. Okay, host, na-research, na-screenshot ko na. Saan ka pupunta? Teka. Punta ko na nakapin. Ayan, maraming salamat, Migoy. Ayun, ano tong Bulacan? Ito ba yung FB mo? Migoy, ito ba yung FB mo? Migoy, pansinin mo naman ako. Bakit naka-open data? Open na yung data, tapos, screenshot. Pupuntahan nyo yung nakapin. Ayan, shoutout sa 2 million may house. Hintayin ko lang si Migoy. FB ko yan, host. Yan ang FB mo. Ano profile mo? Ano profile mo para madali kong makita? Kasi malay mo, pag na-research ko yan, marami kang kapareha. O, di ba? Kasi ako, kung minsan kung mariresearch mo, may makikita ka na walang profile. Pero hindi ko ginagamit yon. So, yung pinakita ko sa yung profile ko, yun yung ginagamit ko ngayon. So, ano profile mo, Migoy? Kapares ba dito sa channel mo? Or etong kasi mag-e-end na ako. Pagtapos lang na ito, Migoy, mag-e-end na ako. Usap tayo about live mo. Ayan. Chat kita mamaya, host. Walang okay, sige, walang kaparehas yung yung channel. Yung FB mo. Okay, sige, walang kaparehas. Sige, chat mo ako, PM mo na lang ako, ha. Titingnan ko yung message request ko, tsaka yung spam. Baka nadadun yung message mo, may agyo na, hindi ko pa napansin. So, pagka-end ko na ito, titingnan ko na agad yung message request ko, Migoy.
Ayan guys, mag-e-end na ako. Naka 2 hours na ako, yun. Naka 2 hours na ako. Ayan, maraming salamat, Migoy. Mula sa umpisa hanggang sa dulo, sinamahan mo ako. At ganoon din sa iyo, Uncle Joel. Maraming salamat sa pag-standby ninyo. Maraming salamat sa pag-standby ha. Bless ko kasi nandiyan kayo na sinamahan nyo ako. Okay, host, bye-bye. Ingat kayo always and God bless you. God bless you guys. Maraming salamat. So, blessed talaga ako na nandiyan kayo na hindi kayo nagsawang nag-support sa akin. Thank you so much. Kahit walang kwenta yung LS ko, no? Kahit di nyo ako nakikita, nandiyan kayo. Thank you so much talaga. Maraming salamat sa pag-support ninyo. Kung wala yung support ninyo, hindi aangat yung WH ko. Kaya naman, sobrang thank you ako sa inyo na dinadamayan nyo ako, tinutulungan nyo ako. Kaya maraming salamat. So yun guys, mag-e-end na ako. Ingat po kayong lahat at God bless you as all. Thank you guys. Bye! Have a nice day. Ilan na nakuha natin? Ayoko ng ganitong